sa aton sini nga pagpangalaga di istoryahan naton sa aton sini nga pagpalayag si former Senator Ramon Bong Revilla nagatubang na sa Department of Justice sa iya sini nga kasong plunder. No, ining kaso nga plunder sa aton sini nga mga kasimanwa subong na nigin patigayon o may kantanan rather ini sa flood control projects. Si Revilla ang preso sa karon sa male dormitory sa Payatas, Quezon City Jail. Nakasulob ini siya sa dilaw or yellow nga jail t-shirt kag subong man mayara sa bulletproof vest. No? Samtang nga ini siyang nakaposas kag gina-eskortan sa magkatapo sa pulis dito iya sa may DOJ. Na ulamin ining si Revilla sa reklamo sa ining plunder kag violation of the Anti-Graft and Corrupt Practices Act, direct bribery kag ang pagbaton sang gift, no, sa mga public officials or public officers kag corruption of public officers. Nagtambong man sa Department of Public Works and Highways former Undersecretary Roberto Bernardo, anay DPWH Engineer, District Engineer Henry Alcantara, kag anay DPWH National Capital Region Director Gerard Opolencia. No, bilang ini sila ang mga state witness. Una na nga panginwala ni Revilla ang mga aligasyon. Kasunod sini nagpanigayo naman sa hublang protesta sa tubang sa DOJ ang iya sining mga supporters. Sa iban pa nga mga talupang nun kag mga mainit man nga balita nasyonal, sa aton sining kroniya nga mga kabumbo apisar sa sining impeachment na complaint karon batok sa kay Vice President Sara Duterte. Pero sa latest information din naton, no, ang Vice Presidente ang nakabaton iya sa mataas sini nga satisfaction rating, no, sa aton sini mga kabumbo sandig sa pinakauli sini nga survey nga ginapatigayon sa social weather station. Nakuha ni Duterte ang positive 28 satisfaction sa fourth quarter sa national survey nga ginpatigayon sa tungbulan sa Nobyembre, no? Nagwa diri banwa nga 54%, no? 54% sa mga adult Filipinos ang nagapahayag nga kontento sila sa performance ni Vice President Sara Duterte, samtang 26 ang dissatisfied or 26% ang dissatisfied. May mas mataas naman sang 6 kapuntos halin sa 22 or positive 22 sa third quarter sa survey sa Setyembre 25. Nakakuha naman sang Senator si Senate President Vicente Tito Soto III sang positive 16 net satisfaction, samtang positive 5 naman net satisfaction ang rating ni Speaker Faustino Boji D. III. Nakuha naman ni Chief Justice Alexander Hismundo ang positive 9 net satisfaction, kapareho sa tong nagligad nga sa Setyembre nga survey. Ginhimo ang nationwide survey sa 1,200 adults nga may edad 18 pataas gamit ang face-to-face interview. O ti Butsilingon sini nga nagataas siya ang satisfaction rating ni Vice President Sara Duterte. Eksakto ang pahayag ni former Senator Franklin Drilon, no, nga as of now ang pinakabakod sini, no, nga isa sa mga prospect nga magapapili sa pagka-presidente by 2028 amo si Vice President Sara Duterte. Now, damo man sa nagakuluwa sini nga pangalan karon banwa nga magapapili sa pagka-presidente sa pungsod sa Pilipinas. Ara dira ang pangalan ni Senator Risa Ontiveros. Now, sa aton sini nga mga kabumbo, nagagwa man ang pangalan kag sa gyapon, way nagakadula ang pangalan iya ni former Speaker Martin Romualdez.
O tikon lang taon sini naton sa aton sini mga kulturan, may posibilidad siniya ang minimum nga magabungguanay sa palabuton sini nga 2028 national election or presidential elections. O mayara sa nga nagagikan or magagikan sa kampo sang administrasyon, no? Most probably ang nagagawa nga pangalan si former Speaker Martin Romualdez, no? Pero do naglasaw ang imprinta sa iyang sining nga pangalan sa mga magapapili bilang pagka-presidente bangod man sa sining kontrobersiya nga iyaman sining nga kaulamiran sa karon sa gyapon sa aton sining nga mga kabumbo, no? Samtang ginaulan sa nga impeachment complaint, mabakod sa gyapon ang pananawan kag panawagan sang mga supporter sang mga Duterte nga ang masunod sini iya nga ila sining itib-o nga magapadalagan bilang presidente way sang liwan si Vice President Sara Duterte. Sa aton sini nga mga kabumbo. Now, sa piyakto sa bahin naman iya sang liberal nagagawa ang pangalan ni Senator Risa Ontiveros, pero sa gyapon mas damo nagasinggitan sang pangalan nga Leni Robredo. No, sa aton sini nga mga kabumbo, kaga ang information sini nato na banwa, no, sandig man sa aton sini nga pag ulo istorya sa mga kilala sini naton nga mga political analyst, and of course mayara man sang clout dito iya sa bahin sang administrasyon, may tsansa kuno nga magadihon sang isa kalyansa ang kampo sang liberal kag kampo sang administrasyon. No, magahugpong ini sila banwa agud iya nga lutuson si Vice President Sara Duterte. O tiano naman ang panawagan sang administrasyon ni President Bongbong Marcos, ma-unity naman sila sa bahin karon iya sang liberal. O tiyang liberal way man naghuula man nagindi, pero ginanantawan ang body language body language. Body language ang administrasyon kay ti may leksyon na sila daan mo. No, sa tuanay, hindi bla, may mga picture nga Saraol, BBM all. May amo-amo sina, may mga sapatos pa ganito nga green kag pula. Pero no subong nang tabo sa ila. Ti amo maning isa sa mga ginakonsiderar sang pinklawans, dilawans, nga base bla iulog man sila sa katabtaban pananglitan. Sa aton sini nga mga kabumbo, di may mabakod balayhan nga i-failed agod nga magbunggo sa kay Vice President Sara Duterte sa palabuton sini iyang presidential elections. Sa aton sini nga mga kasimanwa, kag kung may kandidatos pagka-presidente, sino naman ang ila sini nga mangin vice presidente? Balantayan man na kaya matamat naman ang iban sini mga senador mo na nagapuro pabatsyag, iban sini mga senador mo na nagapuro postura na, may tuyo na. So bantayan naton ini banwa sa aton man sini iya nga pagpangalaga driman sa malatuntunan na bumbuhanay sa udto. Detalya sa madalaguan kag mga mainit ka balita balikan ta karon pagkatapos ang Bombo Network News. Kadungan sang pagtigulang nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Pabulig sa paglikaw. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Paradyo Bombo! This is Bombo Network News Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Ngayon ay araw ng Biyernes, so thank God it's Friday, ika-13 sa buwan ng Pebrero taong 2026 at ngayon nga ay pinagdiriwang ang World Radio Day. Meron naman po tayong mahigit 11 oras bago ang araw ng mga puso. Sa ulo ng ating mga balita. Sa ating mga pangunahing balita, si Department of Interior and Local Government Secretary Remulla kinumpirma ang pagbisita ng Chinese ambassador sa kanyang tanggapan.
Mga senador naman muling bumuelta sa patuloy na pambabastos at pagbatikos ng Chinese Embassy sa ilang Philippine official. Si dating Justice Carpio naman tutol sa panukalang closed-door diplomacy sa West Philippine Sea. Sa ibang mga balita ho tayo mamaya, mas maraming eskwelahan nagkansela ng pasok para sa EDSA People Power Anniversary. Ang konserto kontra korupsyon, isasagawa naman ng mga organizer. Si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nag-inspeksyon sa Metro Manila Subway at tiniyak din ang full transparency sa implementasyon ng proyekto na nagkakahalaga na 488 billion pesos. Sa ating provincial report mamaya, abangan mga kabombo-bombo Radio Philippines. Pinuri dahil sa maraming innovation, dahilan kaya't buhay na buhay pa rin ang industriya ng radyo sa Pilipinas. At abangan din mamaya sa ating international news ang Israel sasali sa Board of Peace Initiative ni United States President Donald Trump. Si Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu naman pinapatatag ang ugnayan kay United States President Trump bago ang halalan. At sa sports, balita abangan din humamaya ang Cordilleran fighter na si Danny Kingad. Handa na sa flyweight showdown kontra kay Huyong sa one-night fight sa gaganapin po ito bukas. At live nationwide via satellite. Dumako tayo sa detalye ng ating mga balita. Hindi sangayon si retired Supreme Court Justice Antonio Carpio sa kagustuhan ng Department of Foreign Affairs sa isagawa ang closed-door diplomacy sa usapin ng West Philippine Sea. At iginiit niya na mahalaga ang transparency o pagiging bukas para mapanatili ang international na pressure laban sa China. Ayon kay Justice Carpio, habang patuloy na nilalabas ang Armed Forces of the Philippines at ang Philippine Coast Guard ang agresibong kilos ng China sa West Philippine Sea, ang Department of Foreign Affairs naman ay mas pinipili ang tradisyonal na state-to-state dialogue upang pangalagaan ang diplomatic state. Binanggit niya na kung sobra ang pagtutok sa pribadong pakipag-usap, panalo ang China dahil hindi malalaman ng mundo ang kanilang ginagawa sa karagatan. Itong Lunes, iginiit ni Department of Foreign Affairs spokesperson for Maritime Affairs, Assistant Secretary Rogelio Villanueva Jr. na mahalaga ang balanse sa pagitan ng defensive capabilities, transparency at state-to-state engagement. Sa kaugnay pa rin pong usapin, ikinadismaya rin ni dating Senator Francis Tolentino ang usapin ng pagbibigay o pag-aabandona sa ilang teritoryo ng Pilipinas na nasa West Philippine Sea. Ito'y kasunod ng kontrobersyal na pahayag ni Senator Rodante Marcoleta na i-give up ang Kalayaan Island Group, isang grupo ng mga isla na bahagi ng Kalayaan Palawan. Ayon sa dating senador na naging principal author ng Maritime o Philippine Maritime Zones Act, malinaw na teritoryo ng Pilipinas sa mga maritime features sa Kalayaan Island Group. Yan po'y sa kabila ng pagpupimilit ni Marcoleta na ang mga ito ay nasa labas na ng Exclusive Economic Zone. Hayagang tinawag ni Tolentino na mali ang tinuran ni Marcoleta. Ayon sa dating senador, ang maritime entitlement sa ilalim ng exclusive zone ay tumutukoy lamang sa economic rights o karapatan ng Pilipinas na gamitin, halughugin at pakinabangan ang mga naturang kayamanan. Ito ay ibang-ibaan niya sa konsepto ng soberanya ng bansa para sa mga isla na bahagi ng teritoryo nito at epektibong nasa ilalim ng kontrol at pamamahala ng Pilipinas. Hindi rin anya nakakatulong na may mga Pilipino pang kumakampi sa China at tila dinedepensahan pa ang pag-abandona sa mga teritoryo ng bansa diyan sa West Philippine Sea. Mas nakakaguluan niya ang mga ito dahil sa halip na pahalagahan ng teritoryo ng Pilipinas, mistulang pinapaboran pa ang pagsuko na lamang sa mga ito sa kabila ng patuloy na pagprotekta at paglaban ng Philippine government para sa mga ito. Nanindigan ng dating senador na hindi dapat isuko ang anumang bahagi ng teritoryo ng Pilipinas sapagkat ito ay malinaw na labag sa batas. Sa makaragdagan pang balita, tinurigsa ni Senator Raffy Tulfo ang Chinese Embassy in Manila at tinawag na sobra ang pagiging sensitibo nito matapos magreklamo ang Beijing tungkol sa pagpasa ng Senado ng resolusyon na pumupuna sa kanilang kilos sa social media. Ang pagtatalo ay lumala habang matapos aprubahan ng Senado ang Resolution number 256 na kinundina ang embahada sa umano'y pambubuli at hindi paggalang sa mga opisyal na Pilipino na nagtatanggol sa West Philippine Sea. Tinukoy ni Senator Tulfo ang pagiging inconsistent ng embahada na inilarawan niyang nagiging biktima habang patuloy na nangahasal ang kanilang Coast Guard at Maritime Militia sa mga mangingisdang Pilipino at mga barko sa West Philippine Sea, pati na rin ang walang basehan na pag-angkin ng teritoryo sa West Philippine Sea. Tinanggihan niya rin ang paratang ng embahada na banta umano ang resolusyon sa mga diplomatiko ng China. Natawa rin siya habang nagbibirong pigilan ang sarili sa pagmumura laban sa embahada dahil sa pagiging onion skin nito kahit na sila ang agresor.
At sa mga karagdagan pang impormasyon, binaliwala naman ni Senate President Vicente Tito Soto III ang bagong pasaring mula sa Chinese Embassy at nagbiro pa na mas gusto niyang magiging nakakainis kaysa tumugon sa mga paghihikayat ng Beijing. Umuusbong ang tensyon sa pagitan ng Senado at Embahada matapos aprubahan ng Senado ang Resolution number 256 na kumukondena sa mga social media attacks ng Embahada laban sa mga Pilipinong opisyal na aktibo sa usapin ng West Philippine Sea. Tiniyak ni Soto na hindi siya apektado sa paratang ng Embahada na ito'y nakakabastos at hindi diplomatiko ang mga senadora. Sa halip, pinili ng Senate President ang mas magaan at nakakatawang paraan ng pagtugon. Direktang tumugon ng Embahada kay Soto at idinidiin na may kasaysayan ng kawalang galang ang ilang mambabatas. Binanggit ng tagapagsalita ng Embahada ng itong insidente sa plenaryo ng Senado kung saan pinapalayas ni Senator Erwin Tulfo sa mga Chinese diplomats sa Pilipinas kung hindi nila igagalang ang batas ng Pilipinas. Nauna nang sinabi ni Soto na dapat munang makuha ng China ang respeto ng mga Pilipino bago humingi ng parehong trato. Kuha tayo ng report kaugnay po ng usapin na yan, mga kabombo, dahil kinumpirma ho ni Secretary John Vic Remulla ng Interior and Local Government na bumisita ang ambasador ho ng China sa kanyang tanggapan. May update si Bombo Bea Peniza. Kinumpirma ni Department of Interior and Local Government Secretary Juanito Victor John Vic Remulla na bumisita nito lamang ang ambassador ng Chinese Embassy sa kanyang tanggapan. Ito ay sa gitna man ng tensyon at palitan ng mga pahayag ng mga senador at kongresista hinggil sa umano'y pagsuko ng Kalayaan Island Group sa Chinese Communist Party. Ayon kay Remulla, hindi nila tinalakay sa pagpupulong ang tungkol sa Kalayaan Island Group at binagyang daan ng talakayan sa kung paano mababawasan ng tensyon sa pagitan ng dalawang bansa. Tinalakay din ang ilang mga usapin hinggil sa pagpapatatag pa ng koordinasyon ng dalawang bansa sa usapin ng peace and order at maging sa usapin rin ng pagtutulungan para sa cultural at social exchanges. Nang tanungin naman ng Bombo Radio Philippines ang kalihim kung nakikita bang politically driven ang mga nagiging sagutan ng mga opisyal ng bansa hinggil sa usapin ng territorial waters ng Pilipinas, partikular na ang Kalayaan Island Group, nanindigan si Remulla na ang isla ay bahagi ng exclusive economic zone ng Pilipinas at bahagi ng sovereign rights ng bansa na sakupin at panirahan ang Kalayaan Island Group. Hindi namin pinag-usapan yung kalayaan. Mas pinag-usapan namin yung how to de-escalate the tensions between the two countries. And a lot has to do with cultural exchanges. Marami kaming tulungan sa law and order, sa peace and order. So, ganda lang ang pinag-usapan namin. But as far as Kalayaan, hindi namin pinag-usapan. It is the Philippines' territorial waters. It is our sovereign right to occupy those islands. Plain and simple. Samantala, nauna naman na dito ay inanunsyo na rin ni Remulla na nakatakda niyang bisitahin ang Kalayaan Island Group sa lalong madaling panahon upang pagtibayin ang sovereign claim ng Pilipinas na mahigit ilang dekada nang naninirahan ng mga Pilipino sa naturang isla. Mula dito sa New Manila, Quezon City, ito si Bombo Bea Peniza and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! Sa iba pang mga balita na tinutukan ng ating news team, itong kulungan ng flood control convicts, tiniyak na hindi mas komportable at walang aircon sa loob ng selda. Mga masasentensyahan naman dadalhin sa Supermax facility sa Sablayan. Itong konsyerto kontra korupsyon, planong isagawa naman kasabay ng pagunita sa ika-40th anniversary ng People Power. May mga detalye dyan si Bombo Grant Hilario. Tiniyak ng Bureau of Corrections na walang magiging espesyal na pagtrato para sa mga mahatulang guilty sangkot sa manumalyang flood control projects. Sa naging pagtatanong ng Bombo Radio kay Director General Gregorio Catapang Jr., kanyang ibinahagi na hindi ito mangyayari at nilinaw na hindi mas magiging komportable ang mga ito sa bilangguan. Aniyaya, ang mga masasentensyahan ukol sa kaso may kinalaman sa korupsyon ng flood control ay kanilang dadalhin sa Sablayan Prison and Penal Farm sa Occidental Mindoro. Kanyang sinabi na partikular silang idedetene sa Supermax facility ng kawanihan kung saan sila'y babantayan maigi ng mga tauhan nito. Kadalasan 2 tao lamang raw ang nasa loob ng isang selda at nilinaw na ito'y open air at walang aircon. Sir, just to imagine lang po, open air po itong kwarto. Open air po yun. Walang aircon or something. Wala pong aircon. Opo, wala po. Thank you. Ito pag maximum, normally you just
mga 2 tao lang nag-stay sa isang cell. So ganun ano siya, hindi siya isinasama muna sa marami. Kasi pag sa medium, ang selda doon, mga more or less 10 to 20 people sa isang selda. So pag sa maximum, 2 lang kayo. Sa walang treatment po. O, hindi po. Kasi kailangan po talagang implement na po natin yung, kasi nga sa congestion, kaya nagkasiksikan. Pero we want to show to the world na ganito na po yung bagong Bucor na hindi na po siksikan. Kanya pang ibinahagi na ang mga makukulong rito ay hindi basta-basta lamang makakalabas sa kanilang selda. Subalit pagtitiyak na may inilalang oras sa umaga at hapon para sila ay masikatan ng araw. Hindi sila kagad nakakalabas or whatever. They are strictly confined to their quarters, but they are allowed sunlight sa umaga and then sa hapon. And then kung bawa, based on their assessment, kung anong skill nila, they can be given jobs or livelihood or reformation programs. And then of course, ultimately, reintegration back to society after serving their term. Paliwanag naman ni Corrections Director General Katapang Jr. kung bakit dito dadalhin ang mga sangkot sa flood control ay sa kadahilan ng isasara na ang New Bilibid Prison sa lungsod ng Muntinlupa. Kasi unang-una, isasara na natin itong New Bilibid Prison by 2028. Hopefully, wala na tayong mga PDLs. And then ang nearest na facility natin and then the designated, kasi may batas rin tayo na Supermax facility, doon po ilalagay sa Mindoro. So sinunod lang po natin yung utos ng batas. Samantala, susupin pa rin kaugnay sa flood control o isyu ng korupsyon kinakarap ng bansa, planong isagawa naman ang isang konsyerto hinggil rito kasabay ng paggunita sa anibersaryo ng People Power Revolution. Gaganapin ng maaga sa ika-21 ng buwan ng Pebrero, sisimula ng alas 4 ng hapon, may temang awit at aksyon kontra korupsyon. Ayon sa Mayors for Good Governance at grupong Kaya Natin, ang konsyerto ay layon may palala sa mga Pilipino na ang pagkakaisa na siyang nangyari noong 1986 ay kayang magamit ngayon bilang laban sa korupsyon. Kung kaya't dalaan nila ang mensahe na responsibilidad at may papel ang bawat isa, lalo na sa pagsamang labanan ang isyu ng katiwalaan sa bansang Pilipinas. Ilan sa mga inaasahan magtatanghal sa selebrasyon ay sina Ogie Alcacid, Jano Gibbs, Moro Beats at kasama rin sina Vice Ganda at iba pa. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Grant Hilario and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! 14 na minuto mga kabobo makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Sinubalbal ni dating Department of Finance Undersecretary Shelo Magno ang pahayag ni Senator Robin Padilla na hindi siya pipirma sa ilalabas na report ng Senate Blue Ribbon Committee ukol sa skandalong bumabalot sa mga flood control projects ng ating bansa. Kung babalikan, sinabi ni Senator Padilla na hindi niya pakikialaman ang mga kapwa-senador na pumirma sa naturang report. Ngunit para sa kanya, hindi siya pipirma kung hindi rin pipirma si Senate Minority Leader Senator Alan Peter Cayetano na nagsisilbing lider ng Minority Bloc. Gihit naman ni Professor Magno, mga miyembro lamang talaga ng komite ang pipirma sa nasabing report at hindi dapat siya kasama at hindi rin kailangan yung kanyang pirma rito. Ang Senate Blue Ribbon Committee mga kabomboy binubuo ng 17 miyembro. Kinabibilangan ito ng 6 na miyembro ng Minority Bloc tulad ni na Senator Joel Villanueva, Senator Rodante Marcoleta, Senator Christopher Bongo, Senator Jinggoy Estrada, Senator Amy Marcos at Senator Ronald Bato de la Rosa. Kung babalikan ang mga naunang panayam kay Committee Chairman Senator Panfilo Lacson, kampante ang senador na makakuha ang naturang report ng sapat na langda o hanggang sa 11 pirma ng mga senador. Kahapon ay naipadala na rin ng naturang komite ang kopya ng report para yan sa bawat senador.
Samantala, pinatutsudahan naman ni Philippine Coast Guard spokesperson Commodore J. Tarriela ang pahayag ni Senate Minority Leader Alan Peter Cayetano na hindi raw lubos na nagiging tapat ang pamahalaan sa publiko tungkol sa tunay na sitwasyon sa West Philippine Sea. Nauna kasing sinabi ni Senator Cayetano na hindi umano ginagambala ng Vietnam ang Philippine Coast Guard dahil iniiwasan ng Pilipinas ang mga lugar na okupado ng Hanoi at Malaysia. Giit ni Tarriela, hindi kailanman lumalapit ang Philippine Coast Guard sa mga iligal na inookupahang maritime features ng China, maliban na lang kung itinuturing ng teritoryo ng China ang Baho de Masinloc, Escoda Shoal, Ayungin Shoal at Pag-asa Islands. Binigyan din niya na ang mga bahurang ito ay nasa loob ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas at patuloy ang harassment at mapanganib na maniobra ng mga barkong Chino laban sa Philippine Coast Guard at mga mangingisdang Pilipino. Nasa sa senador paan niya kung pipiliin niyang paniwalaan ang People's Republic of China talking points na puno na kasinungalingan o malinaw na ebidensyang mula sa Philippine Coast Guard. Dagdag pa niya, iginagalang na Vietnam at Malaysia ang umiiral na kasunduan sa West Philippine Sea, habang ang China naman ang tanging hindi sumusunod sa Declaration of Conduct at United Nations Convention on the Law of the Sea, isang isyong lalo lamang umanong nalalabo kapag hindi tahas ng kinukundina ng mga lider ng bansa ang agresyon ng China. Dako tayo sa ibang mga usapin, mga kabombo. Bumisita po si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa ginagawa kong Metro Manila Subway Project. Maaari daw po itong ipagmalaki sa buong mundo. Tiniyak din ni Pangulong Marcos yung pong magiging transparency, pagiging bukas doon sa implementasyon ng naturang proyekto. Nagkakalaga daw ito ng 488 billion pesos. May report yan si Bomboana Liz Soberano. Personal na ininspeksyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang Metro Manila Subway Project sa may bahagi ng Show Boulevard at groundbreaking ng Kalayaan Avenue at BGC Station sa Taguig. Ang Metro Manila Subway Project ay may route length na 33.1 kilometers mula sa Valenzuela City patungong Parañaque City at magtatapos sa Bikutan na mayroong connection sa NAIA Terminal 3 sa Pasay City. Ang subway ay mayroong 17 stations. Ang nasabing proyekto ay pinondohan ng Japan International Cooperation Agency o JICA sa ilalim ng loan agreement. Ang total approved project cost ay nagkakahalaga ng mahigit 488 billion pesos. Inihayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na napatunayan ng pamahalaan na posible ang matagal nang pinapangarap na subway sa Metro Manila at maipagmamalaki ito sa buong mundo. Masaya ring inulat ng Pangulo na maayos ang takbo ng construction at mas pinabilis pa ito kumpara sa original na timetable. Tinatayang aabot sa hindi bababa sa 200,000 pasahero kada araw ang pagsisilbihan ng 3 istasyon sa BGC sa unang taon ng operasyon. Kapag ganap nang natapos ang 33-kilometer Metro Manila Subway, mababawasan ang biyahe mula Valenzuela hanggang BGC mula sa 1 oras at kalahati, ngayon ay magiging 29 minutes na lamang ito. Malaki rin anya ang maitutulong ng proyekto sa koneksyon patungong Paliparan. Mula Quezon City hanggang Ninoy Aquino International Airport, iiksi ang biyahe mula mahigit 1 oras hanggang 35 minutes na lamang. Pakinggan natin si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Or BGC stations. This segment will link the Show Boulevard station, which we just came from and we inspected, and I'm happy to report that the progress is proceeding and the work is proceeding, and we are very much on schedule. In fact, we are from the original timetable. We have accelerated the process and we are moving even more quickly than that. But this segment now will link Show Boulevard Station in Pasig to the Lawton Avenue Station in Taguig. Earlier today, we inspected Show Boulevard. The progress that we've witnessed there and in all of this project demonstrate that implementation is fully and actively underway. The station in BGC is projected to the stations because there are three.
Prioridad din ng administrasyon ang pagwawakas sa matagal ng paghihirap ng mga commuter, kasabay ng pagsusulong ng malalaking proyektong pang-infrastruktura tulad nga ng subway system. Binigyang diin ng Pangulo, layunin ng proyekto na maibalik ang dignidad sa araw-araw na pagbiyahe ng mga Pilipino. Anya, matagal nang suliranin ang matinding trapiko sa Metro Manila na nakakaapekto hindi lamang sa pagpili ng trabaho at paaralan, kundi maging sa oras na dapat sana'y inilalaan sa pamilya. Ayon sa Pangulo, bahagi ang subway project sa mas malawak na reforma sa pampublikong transportasyon ng pamahalaan. Sinabi ng Presidente, mahigit 49 billion pesos ang inilaang pondo ngayong taon para sa railway sector sa ilalim ng Department of Transportation upang mabilis ang modernisasyon ng sistema ng tren sa bansa. Bukod sa subway projects, pinalalakas din ng gobyerno ang mga tren at iba pang mga transportasyon sa ating bansa. Pakinggan natin si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. And to ensure that this project proceeds with discipline, transparency, and accountability. Certainly, this project will outlast its administration, but its benefits and impact will endure, serving generations of Filipinos yet to come. Ladies and gentlemen, the subway beneath our city also serves as a foundation for a greater nation above it. Let us continue this work with genuine commitment to improving the everyday lives of every single Filipino. Panahon na upang matudukan ang dekadang paghihirap ng ating mga commuter. Hangad natin ang ligtas, mabilis at komportableng biyahe dahil ang oras ng bawat Pilipino ay mahalaga. At bawat minutong matitipid ay oras na may Google ninyo kasama ang inyong mga pamilya. Si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Mamayang gabi, magkakaroon din ng event ang Pangulo, kaya't inaabangan din natin ang mga detalye hinggil dito. Mula sa Malacanang, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Sa iba pang balita mga Kabombo Star Nation, lalo pang dumami ang bilang ng mga eskwelahan na nagkansela ng pasok kasabay ng EDSA People Power Anniversary na nakatakda sa Pebrero 25. Ito ay bilang pakikiisa ng mga naturang eskwelahan sa mahalagang kaganapan, kasabay na rin ng nilulutong malawakang rally na inaasahang dadaluhan ng mga estudyante, mga manggagawa, cause-oriented groups, simbahan at iba pa. Nauna nang nag-anunsyo ng class suspension ng malalaking universidad sa Metro Manila na sinundan naman ng Ateneo de Manila University, De La Salle Philippines at University of the East Manila at Caloocan Campus. Inaasahang susundan din ito ng iba pang mga universidad habang papalapit ang pagunita sa tinaguriang mapayapang revolusyon. Samantala, bago ang mga aktibidad sa Pebrero 25 ay magkakaroon muna ng mga serye ng aktibidad na pangungunahan ng iba't ibang grupo. Sa Pebrero 21, magsasagawa ng concert ang Mayors for Good Governance at Kaya Natin Group sa Quezon Memorial Circle sa Quezon City. Ang naturang konsyerto ay tatawaging People Power 40 Concert, Awit at Aksyon kontra Korupsyon. Kabilang sa mga inaasahang magtatanghal dito ay sina Ogie Alcacid, Jano Gibbs, Ay Segura, River Maya, Elmo Magalona at marami pang iba. Sa iba pang mga updates, mga Kabombo, naharap muli sa panibagong banta ng pagbaha ang 10 rehiyon sa ating bansa ngayong araw. Ito ho'y dahil sa mga pagulan na dulot ng shear line na nakakapekto sa eastern section ng Southern Luzon. Ang northeast monsoon naman na nakapekto dyan sa may northern Luzon at ang easterlies na umiiral sa iba pang bahagi ng ating bansa. Kinabibilangan ito ng mga sumusunod. Ang Region 4A o Calabar Zone, ang Region 4B o Mimaropa, Region 5 o Bicol Region, Region 6 o Western Visayas, Region 7 o Central Visayas, Region 8 o Eastern Visayas, ang Region 10 o Northern Mindanao, Region 11 o Davao Region, at maging ang Caraga Region o Region 13 at ang Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Posible mga Kabombo ang pagtaas ng level ng tubig sa mga kailugaan sa mga nabanggit na rehiyon na maari pong makaapekto sa mga mababang komunidad. Pinag-iingat ang mga residente sa epekto ng naturang mga pagulan. Samantala, muli rin pong nagbabanta ang asphalt at rockfall sa mga komunidad na malapit din sa Bulkang Mayon kasunod ng paglabas muli ng malaking bulto ng lava sa naturang bulkan kanina hong umaga. Batay sa monitoring ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology,
Alas 5:31 ho kaninang umaga nang monitor ang lava flow na nagtagal ng ilang minuto. Sinundan po ito kaninang alas 8 at alas 9 ho ng umaga, mga kabombo. Batay pa rin po sa updated report ng naturang ahensya. Dahil dito, pinag-iingat ng PHIVOLCS ang publiko sa mga epekto nito tulad ng pagbagsak ng malalaking tipak ng bato na maaari pong umabot sa loob ng ilang kilometro. Maaari ring makaranas muli ng ashfall sa palibot ng bulkan tulad ng naunang nangyari sa bayan ng Kamalig sa ilang araw na po ang nakakalipas. Natili naman sa ilalim ng Alert Level 3 ang Bulkang Mayon mula noong itinaas ito noong unang linggo ng Enero. Ipinagbabawal pa rin, mga kabombo, ang pagpasok po sa permanent danger zone ng naturang bulkan. Sa iba pang balita na tinutukan ng ating kasamahan, limitadong oras at mas mahabang balota para sa Bangsamoro Parliamentary Election, hamon na kinakaharap ng Commission on Elections. Mahigit 6,000 na bagong registered voters na itala sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. May mga report dyan si Bombo Isa Cotoner. Bombo Genesis, Bombo Jai, inilahad ng Commission on Elections ang mga hamon sa paghahanda para sa kauna-unahang Bangsamoro Parliamentary Elections. Matapos aprubahan ng Bangsamoro Parliament ang mga reforma sa kanilang electoral code. Ayon kay Commission on Elections Chairman George Sherwin Garcia, magdudulot na malalaking pagbabago ang Bangsamoro Autonomy Act No. 88 sa kanilang preparasyon. Kabilang dito ang pagtanggal na sa none of the above sa balota, pagbaba ng vote threshold ng party list mula 4% tungo 2.5% at muling pag-accredit ng mga sectoral organizations. Dahil sa bagong batas, mawawalang bisa na ang naunang 190 accredited sectoral groups at kailangan silang dumaan sa panibagong proseso. Sa ilalim ng reforma, ang mga sectoral representative ay iahalal na mga botante at hindi na pipiliin lamang ng kanilang organisasyon. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang naging tinig ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia. Siyempre po, yung 190 namin na naka-credit ay baliwala na. Magpapa-accredit muli sila. Kunyari po, i-assume natin na tayo ay may 190 na sectoral organizations, nangangahulugan po, ang pangalan nila lahat ngayon ay i-print sa balota. Kami po ay nagkaroon ng malaking problema sa kasalukuyan. Bakit? Sapagkat 7 buwan na lang po ang natitira mula ngayon patungo sa ating pong eleksyon, halimbawa sa ikalawang linggo ng September. Inabot po kami ng ilang buwan, mahigit 6-7 buwan para mag-accredit ng 190 na organizations na ngayon ay baliwala. Technically, kinakailangan by June 1, meron na kaming final list ng kandidato sa lahat, parliamentary district, political parties, at sa mga sectoral, upang mailagay na namin yan, maipapasok na yan sa database na gagamitin natin para sa automated election. Sinabi ni Garcia na 7 buwan na lamang ang natitira bago ang target na halalan sa ikalawang linggo ng Setyembre. Kailangan umanong makumpleto ang listahan ng mga kandidato at partido pagsapit ng Hunyo 1. Habang magsisimula naman ang pag-imprenta ng mga balota sa Hulyo 1 rin. Dagdag ba niya, posibleng humaba hanggang 60 inches ang balota dahil sa dami ng posisyon. Kaya pinag-aaralan ng poll body ang paggamit ng 2 hiwalay na balota. Samantala, patuloy din ang voters registration sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao para sa Bangsamoro elections at 2026 Barangay at Sangguniang Kabataan elections. Umabot na sa 6,045 ang bagong new registered voters sa rehiyon. Pinakamataas ang bilang sa Maguindanao del Norte habang pinakamababa naman sa Tawi-Tawi. Sa buong bansa naman, umabot na sa 1.87 milyon na nagparehistro para sa 2026 Barangay at Sangguniang Kabataan elections. Mas mataas yan sa target ng poll body. Mula sa lungsod ng Maynila, ito si Bombo Isa Cotoner and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Sa iba pang mga update, mga kabombo, pinag-iingat ko ngayon ng Department of Trade and Industry ang publiko sa pagbili ng mga regalo online para yan sa Valentine's Day dahil sa tumataas na kaso ng shopping scam. Ayon sa ahensya, dumarami at mas nagiging agresibo ang mga hindi rehistradong online seller. Nag-aalok ng love gift na wala hong kasiguraduhan sa kalidad at proteksyon ng mga mamimili. Binigyang diin ng ahensya na dapat mamili lamang sa mga lehitimong platform na may trust mark ng Trade and Industry Department upang maiwasan ng panluloko. Kasabay nito ay nagbabala rin ng Philippine National Police at Scamwatch Philippines sa paglaganap ng love scam
sa social media at mga dating apps. Naitala ng Philippine National Police ang hanggang sa 54 na kaso ng lab scam noong nakalipas na taon, 75 noong 2024 at 6 naman na kaso mula Enero hanggang Pebrero ngayong taon. Gumagamit umano mga scammer ng artificial intelligence para lumikha ng peking larawan, mga video call at scripted na usapan upang linlangin ang mga biktima. Muling nagpaalala naman ang Department of Health na hindi lamang sa Valentine's season dapat pairalin ang ligtas na pakikipagtalik kundi sa buong taon. Ayon sa ahensya, ang safe sex ay nakatutulong upang maiwasan ang sexually transmitted infections, hindi inaasahang pagbubuntis at nagsisilbing epektibong paraan ng family planning. Payo ng ahensya, lalo na sa mga nasa dating stage o hindi pa kasal, ang paggamit ng proteksyon gaya ng kondom, lubricants at pre-exposure prophylaxis ay pinakamainam. Dagdag pa ng Department of Health, mahalaga ring igalang ang consent at personal boundaries ng isa't isa sa anumang physical intimacy. Kasabay nito, binigyan diin ng ahensya ang patuloy na pagtaas ng human immunodeficiency virus o HIV cases sa bansa, kung saan mahigit 1,400 na mga bagong kaso ang naitala mula noong buwan ng Nobyembre hanggang buwan ng Disyembre taong 2025. Para naman sa mga single, pinayuhan ng Department of Health na maglaan ng oras para sa sarili sa pamamagitan ng self-love at pangangalaga sa mental health. Paalala ng ahensya, ang tunay na pagmamahal ay nakikita sa pagprotekta sa sarili at sa kapakanan ng ibang tao sa paligid. Meron na lamang po tayong 28 minutes bago po sumapit mga kabombo ang 1:00 ng hapon. Dako tayo dyan sa may mataas na kapulungan. Update dito ho sa nauna hong lumubog na MV o Marine Vessel Tricia Christine 3. Si Senator Tulfo ay pinapanukalang sampahan po ng murder case ang Allison Shipping Lines. May update si Bombo Angelo Aganan. Bombo Genesis, ipinapanukalang nga ni Senador Raffy Tulfo na sampahan ng kasong murder ang Allison Shipping Lines kaugnay ng paglubog ng MV Tricia Christine 3 noong Enero 26 sa Basilan na ikinasawi ng 52 katao. Sa pagdinig ng Senado nitong Pebrero 12 na bunyag ng MV Antonia 2, umano ang dapat babiyahe mula sa Zamboanga patungong Hulo. Ngunit sandali itong pinalitan ng mas maliit at lumang Tricia Christine 3. Ayon naman sa mga survivor na nakausap ng senador, mas maayos ang kondisyon ng Antonia 2. Lumabas din sa testimonya na mas marami umanong kargang sasakyan ang sinakay sa naturang biyahe kumpara sa karaniwang kapasidad. Gayunman, sinabi ni Commodore Oliver Tanseco ng Philippine Coast Guard na batay sa inisyal na investigasyon, hindi overloading ang pangunahing sanhi ng paglubog dahil may bakanti pang slot sa barko. Hinala ng PCG, maaaring may tagas umano ang sasakyang pandagat kaya ito pinasok ng tubig at lumubog. Habang ipinaliwanag naman ng Maritime Industry Authority na flexible ang pulisiya ng pag-assign ng mga barko sa ruta. Kaugnay nito, inatasan ni Tulfo ang Department of Transportation na magsampa ng kaso laban sa kumpanya sa Department of Justice dito sa Maynila at hindi sa Basilan dahil sa umano'y impluwensyang politikal ng operator sa lugar. Git ng senador, dapat managot ang kumpanya dahil batid na umano nitong hindi seaworthy ang barko ngunit pinayagan pa ring maglayag. May tuturing itong kriminal na kapabayaan na nagresulta sa pagkamatay ng mga pasahero. Aniya, kung maaari sana ay murder case ang isampa upang tuluyan ng hindi makapag-operate ang shipping lines. Dagdag pa ni Tulfo, hindi lamang dapat nakasentro sa may-ari ng barko ang pagpapanagot. Dapat rin umanong magsampa ng kaso sa mga opisyal ng Coast Guard at Marina dahil sa kapabayaan nito sa kanilang mga trabaho. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang mga naging pahayag ni Senator Raffy Tulfo. Marami, negligence, pero ang pinaka talaga murder kung kaya pag-aralan pa ng DOTR at ang aking legislating kung pwede, pero yung talagang swak na swak ay yung reckless imprudence resulting to multiple homicide and then dinagdag ng DOTR graft and corruption daw. So dalawa na agad yun. Kaya kung may murder, mas maganda, mas mataas, di maalis na yung resulting to multiple homicide, reckless imprudence resulting to multiple homicide, doon na tayo sa murder kasi mas mataas na case yun. Sa may-ari, tapos sa kapitan ng barko, sa crew ng barko na nag-survive, sa mga taga-Philippine Coast Guard naging pabaya, sa mga taga-Marina naging pabaya, lahat-lahat. Hindi lamang yung concentrate tayo doon sa may-ari, kundi maging sa government agencies na mayroong responsibility na siguraduhin na seaworthy yung barko bago ito pumalak.
ang tinig ni Senator Raffy Tulfo. Mula dito sa Senado, ito si Bombo Anghiloganan and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo! Sa kaugnay pang balita mga kabombo at Star Nation, iginiit ni Senator Loren Legarda na ang trahedya sa dagat na ikinamatay ng 52 katao noong Enero 26 ay bunga ng kapabayaan ng mga kaukulang ahensya at hindi lamang dahil sa masamang panahon o klima. Ang insidente ay kinasasangkutan ng paglubog ng marine vessel o MV Tricia Kirsten 3 kung saan 316 ang nakaligtas at may ilan pang nawawala. Binanggit ni Senator Legarda na matagal nang nakikita ang kapabayaan ng Department of Transportation, Philippine Coast Guard at Maritime Industry Authority sa pagpapatupad ng mga batas. Hinihikayat niya ang mahigpit na pagpapatupad ng regulasyon upang maiwasan ang katulad na aksidente sa hinaharap. Ayon naman kay Senator Raffy Tulfo, may 32 ulat ng insidente mula taong 2019 na nagpapakita ng masamang safety record ng shipping company, ngunit pinayagang mag-operate pa rin ang mga barko nito. Samantala, lalo pang lumubo ang bilang ng mga Pilipinong nawalan po ng trabaho dahil sa nabunyag na flood control scandal. Batay sa monitoring ng grupong National Union of Building and Construction Workers, mahigit sa 100,000 construction workers na ang natukoy na apektado. Yan po'y sa gitna ng malawakang skandalo. Paliwanag ng Secretary General ng grupo na si Santiago Nola, malaki ang naging epekto ng nasabing kontrobersiya kasabay ng sunod-sunod na pagkansela sa permit itong mga malalaking contractor na pinangalanan at nadawit sa mga serye ng investigasyon. Ang iba sa mga ito anya ay biglaang nawalan po ng trabaho matapos pumutok ang isyu, habang ang iba naman ay tuluyan na ring tinanggal noong lalo pang lumawak ang isinasagawang investigasyon. Naintindihan din ng grupo anya ang pagnanais ng pamahalaan ng Pilipinas na linisin ng mga public infrastructure project. Ulit nakakalungkot lamang daw na libo-libong construction workers ang nawalan po ng pagkakitaan dahil sa anomalyang kinasangkutan ng mga matataas na opisyal ng bansa. Kung babalikan, Hulyo ng taong 2025 o nitong nakalipas na taon, noon pong kinundena ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang malawakang korupsyon sa mga flood control project kung saan marami dito anya ay palpak, substandard, ang iba naman ay ghost o guni-guni lamang. Kasunod dito ang ilang serye ng investigasyon isinagawa ng Senado, Kamara de Representantes, Department of Justice at ng Office of the Ombudsman. Sa kasalukuyan, maraming matataas na opisyal na ang nadawit sa kontrobersiya. Ang ilan po sa kanila ay tuluyan na ring nag-resign. Samantala, inaanyayahan naman ng Kalayaan Municipal Tourism Office ang mga Pilipino na bumisita sa naturang bayan. Ito ay kasabay ng lumalawak na kaalaman at interes ng publiko ukol sa Kalayaan Island Group. Kasunod na rin ang kontrobersyal na pahayag ni Senator Rodante Marcoleta na i-give up na lang ang naturang teritoryo. Iniaalok ng naturang opisina ang complimentary sea transportation mula sa Buliluyan sa mainland Palawan patungo sa Kalayaan Island Group. Para sa mga nagnanais makapag-apply ng slot, kailangang magpasa ng isang aplikante ng isang 2 to 3 minute video. Sa naturang video ay dapat nitong ipaliwanag kung bakit siya ang dapat piliin para makapunta sa isla. Nag-uumpisa sa 39,000 kada tao hanggang 57,000 ang magagastos para sa mga pupunta, kabilang narito ang accommodation, pagkain at ang mga aktibidades sa isla. Sa ngayon, binuksan na ang selection process para sa mga nagnanais na bumisita sa isla. Ayon pa nga sa opisina, dapat ay handa rin ang mga ito na mamuhay sa isla sa loob ng ilang araw ng pananatili roon. Update tayo sa ilang pang mga development, mga kabombo. Kuha tayo ng reaksyon ng publiko. Hati raw ho yung kanilang opinyon sa nangyaring pagkakabasura doon sa impeachment complaint laban kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. May live report si Bombo Eman Bombase. Pati ngayon ang reaksyon ng publiko matapos i-dismiss sa Kamara ang impeachment complaint kontra kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. Ito ay matapos tuluyan ng ibasura ng House of Representatives ang usapin sa impeachment laban sa Presidente nitong nakaraang Martes, Pebrero 10, matapos pagtibayin sa plenaryo ang desisyon ng Committee on Justice na ibasura ang dalawang reklamo dahil sa insufficiency in substance. Hindi naman pabor sa nangyaring dismissal ang isang mananahi matapos matanong ng kanyang opinyon sa nasabing issue. Ito ang naging reaksyon ni alias Lacoy, isang mananahi sa Malate, Manila. Aniya, gawa-gawa na lamang ang nangyaring pagdinig sa plenaryo kung saan duto na ang resulta ng dismissal sa impeachment complaint kontra kay Marcos. Ating pakinggan ang tinig ni alias Lacoy sa panayam ng Bombo Radyo. Ano nila yan? Gawa lang siguro nila yan. No? Niluluto lang nila yung trabaho ay yung mga ganon-ganon para
hindi matuloy. Yun lang masabi ko doon. Pero ako, hindi talaga ako pabor kay Marcos dahil ang dami niyang pangakong wala namang natupad. Di wala rin siyang pinagkaiba sa tatay niya. Malabo naman yung ayusin niya dahil pabor lahat sa kanya eh. Kaya huwag ka nang umasa. Bagsak na ang Pilipinas. Samantala, iba naman ang pananaw ni alias Nonoy, isang vendor sa issue kung saan kailangan idaan sa tamang proseso at dapat merong ebidensya na magpapatunay na sa impeachment complaint kontra sa presidente. Dagdag pa nito na kung anuman ang naging resulta sa nasabing pagdinig ay dumaan naman umano ito sa investigasyon na. Ating pakinggan ang tinig ni alias Nonoy sa panayam ng Bombo Radio. Basta lahat, daanin natin sa tama. Hindi naman pwede mag-desisyon ng hindi na imbestigahan. May proseso naman yan eh. Kung anong lumabas sa proseso, doon tayo. Kailangan naman dedikta tayo ng walang basihan. Kailangan natin yung tama. Para sa lahat, para pantay tayo. Kung matatandaan sa botong 284 na pumabor, 8 na hindi pumabor at 4 na abstentions. Formal nang inaprubahan ang committee report number 111 na nagdedeklarang walang sapat na batayan ang mga reklamong inihain ni na Atty. Andre De Jesus at ng grupong pinamumunuan ni dating Representative Liza Maza. Dahil sa pagbasurong ito, hindi na maaaring sampahan ng panibagong impeachment complaint ang presidente sa loob ng 1 taon sa ilalim ng 1-year bar rule ng konstitusyon. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Eman Bumasi nag-uulat para sa number 1 and most trusted source of news and information, Basta Radio. Bombo! Bombo International News. Magiging bahagi na rin ng Board of Peace Initiative ni United States President Donald Trump ang bansang Israel. Kinumpirma ito ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu kasunod ng kanyang dinaluhang pagpupulong sa Washington. Pirmado na rin anya ang pagsali ng Israel sa bagong tatag na grupo. Layunin ng Board of Peace Initiative na pangasiwaan ang pansamantalang pamamahala at rekonstruksyon ng Gaza kasunod ng ceasefire agreement na matagal na binuo upang tuluyang matapos ang giyera sa pagitan ng Israel at Hamas. Ang naturang giyera ay nagdulot na ng libu-libong mortality rates simula noong nagsimula ito noong Oktubre taong 2023. Inaasahang magpupulong ang bagong lupon sa February 19 para talakayin ang muling pagbangon ng Gaza at iba pang global conflicts. Sa ngayon, ilang bansa na ang kasama sa naturang board habang nagsisilbi namang founding member ang United Arab Emirates, Saudi Arabia, Egypt, Qatar, Bahrain, Pakistan, Turkey at iba pang bansa. Samantala, pinatatag naman ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu ang relasyon kay United States President Donald Trump sa pribadong pagpupulong sa White House. Isang larawan lang na kanilang pakikipagkamay ang inilabas. Inihayag ni Netanyahu ang pagdududa sa anumang kasunduan sa nuklear ng Iran at iginiit na dapat saklawin ito ang missile program at mga regional proxy network. Ayon sa kanya, mahalaga ito para sa seguridad ng Israel at katatagan ng rehiyon. Para naman sa Prime Minister, bawat pagpupulong kay Trump ay mahalaga sa politika. Lalo ngayon, malalapit na itong halalan. 7 ulit na silang nagkita, higit sa sinumang leader ng ibang bansa at plano nang gamitin ang ugnayan sa kampanya kabilang ang posibleng pagbisita ni Trump sa Independence Day ng Israel sa buwan ng Mayo. Ngunit nanganganib naman ang koalisyon ni Netanyahu dahil sa state budget. Kung hindi maaaprubahan, maaring masira ang NISET at maganap ang halalan bago ang buwan ng Oktubre. Ayon naman sa mga analyst, transactional ang relasyon ni Netanyahu at Trump. Suportado ang Prime Minister sa publiko pero kumikilo si Trump ng independent sa mga regional policy ng Estados Unidos. Bombo Sports News. Sa ating sports news, mga kabombo, sinuspende ng National Basketball Association si Phoenix Suns forward Dillon Brooks matapos niyang matanggap ang kanyang ika-16 na technical foul ngayong season. Sa ilalim kasi ng rules ng NBA, ang isang player o coach ay otomatikong sususpendihin ng isang game nang walang matatanggap na sahod kung umabot na sa 16 ang kanyang natanggap na foul sa regular season. Sa bawat 2 karagdagang technical foul na kanya pang matatanggap matapos ang 16th foul sa naturang season, muli ring sususpindihin ng naturang player o coach. Sa kaso naman nitong si Brooks, umabot lamang sa 49 na games ngayong season bago niya nakumpleto ang 16 consecutive technical fouls. Ang pinakahuli rito ay noong hinarap ng Suns ang best NBA team na Oklahoma City Thunder. Inalaunan, natalo rin ng Suns matapos itong tambakan ng defending team 136-109.
Dahil po sa suspensyon, hindi makapaglaro si Brooks sa unang game ng Suns pagkatapos ang All-Star break kung saan haharapin ng kanyang koponan ang San Antonio Spurs. Hawak ni Brooks ang career average sa 14.8 points per game, 3.3 rebounds per game at halos isa na steals per game. Ngayong season, nakagawa ho siya ng hanggang sa 21.2 points per game kasama ang impresibong 1.1 steals per game. At dahil bispiras na ngayon ng araw ng mga puso, itong rosas at sunflowers patok sa Pasay City Public Market. Itong flower shops naman para sa Valentine's Rush. Kuha tayo ng mga update dyan sa labas sa live report ni Bombo Betha Servito. Dinadagsa ng mga flower shops dito sa Pasay City Public Market, karaniwang hanap ay ang rosas at sunflowers. Sari-saring flower arrangements ang iniaalok ng mga vendors mula sa mga fresh flowers hanggang sa artificial flowers para sa mga praktikal na mamimili. Pagdating sa presyuhan ng isang piraso ng rosas ay kasalukuyang tumatakbo sa 100 hanggang 150 pesos. Kung bouquet naman ang hanap nyo, magsisimula ito sa 500 pesos para sa small size, 1,000 pesos para sa medium size, at maaaring umabot sa 1,500 hanggang mahigit 2,500 pesos para sa mga large bouquet ng rosas. Hindi rin nagpapahuli ang sunflowers na paborito ring iregalo. Ang isang piraso nito ay nasa 250 hanggang 500 pesos, habang ang 3 pirasong arrangement naman ay aabot sa 1,500 pesos at ang sunflowers bouquet ay naglalaro sa 3,000 pesos. Ayon kay Lema Morales na matagal nang nagtitinda malapit sa LRT station, seasonal ang kanilang pagbebenta na tuwing Mother's Day o Valentine's Day. Kaya naman sinisigurado nilang maganda ang kanilang mga supply. Anya, sumabay daw ang Valentine's Day sa Chinese New Year kaya may kamahalan ang presyuhan ng mga bulaklak ngayon. Pakinggan natin ang naging pahayag ni Lerma Morales. Sunflower kasi, pero ang roses pa rin, talagang hindi nagpapatalo ang roses. Pwede na kayong magtanong at pwede na kayong mag-order para ang presyo hindi na tumaas. Mga yun nga, medyo nag-ano sila sa kasi sobrang mahal ngayon. Kasi sumabay ang Valentine sa Chinese New Year, di ba? Kaya nagdoble ang presyo. Pero kumbaga, pwede na rin naman sa kaya kung magkano yung presyo. Sa kabilang banda, hindi rin nagpapahuli ang bentahan ng mga artificial flowers. Ayon kay Medi Perez, na vendor ng artificial flowers, mas pinipili ito ng ilang mamimili, lalo na ng mga estudyante, dahil sa mas murang halaga nito at dahil hindi ito nalalanta. Pakinggan natin ang naging pahayag ni Medi Perez. Kasi kaya to ng mga batang bilhin kasi pang estudyante. Kakamura na to, ano lang to, bibigay ko lang sa mga estudyante, 150, gano'n. Kasi yan ang kaya, kasi pagka mahal pa, hindi nakakaya kasi mga estudyante naman. Ang artificial forever yan eh. Hindi siya nalalanta. Pag nailagay mo siya sa room, lagi mo siya makikita. Kami, 24 hours. Lagi kami nagtitinda dito. Matagal na kami dito. Kaya ito yung tuwing Valentine, ganito lang lahat ang tinitinda namin. Para naman sa mga nais ng mas personal na regalo, ibinida ni Celi Briones na isa ring flower vendor ang kanilang mga customized bouquet na nagsisimula sa 500 pesos pataas. Mayroon din silang in-house flower arranger para sa mga nais ng particular na disenyo. Narito naman ang naging pahayag ni Celi Briones. Mas pa yung kabilihan namin ng mga bulaklak. 24 hours po kami. Dito sa amin, 24 hours, tsaka mura yung bulaklak na. Sunflower tsaka rose na ano. Yes ma'am, yung single na rose lang namin yung tag 100. Kasi yun na po ang kaya ng mga estudyante na bibilihin. Sa mga masing-erog dyan, yung may mga jowa, dito po kayo pumunta. Na mura lang po ang mga bulaklak na panit. Bukod sa mga bulaklak, makikita rin ang mga naglalakihang teddy bear at stuffed toys na isinasama sa mga bouquet. Ang presyo ng mga ito ay nagsisimula sa 200 to 300 pesos para sa pinakamaliit, habang ang mga dambuhalang 5 feet pataas na teddy bear ay umaabot sa 2,500 pesos. Inaasahang mas dadagsa pa ang mga mamimili bukas sa mismong araw ng mga puso. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Betha Servito, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!
Sa bahagi ito, mga kabombo Star Nation, dumako na tayo sa mga report na tinutukan sa ating provincial stations. Ang Mass Communication Professor pinuri ang innovations ng Bombo Radio Philippines na dahilan kung bakit buhay na buhay pa rin ang industriya ng radyo. May mga report dyan ng Bombo Radio Iloilo. Pinuri ng isang propesor sa komunikasyon ang innovations ng Bombo Radio Philippines na pangunahing dahilan kung bakit buhay na buhay pa rin ang industriya ng radyo sa kabila ng mabilis na pagbabago ng teknolohiya at digital media. Sa panayam ng Bombo Radio kay Dr. Zela Mayquero, Professor sa Broadcasting Division ng West Visayas State University College of Communication, sinabi nito na hindi lamang nakakasabay ang Bombo Radio sa makabagong teknolohiya, kundi nagiging inspirasyon din ito sa iba pang radio stations upang patuloy na maghatid ng tama at mapagkakatiwalaang impormasyon sa publiko. Ayon kay Dr. Quero, ang visual component ng radio ay angkop rin sa bagong henerasyon ng mga kabataan na mahilig sa digital media. Binigyang din naman ito ng kultura ng kredibilidad at ethical na pamamahayag ng Bombo Radio na naging sandigan ng tiwala ng publiko sa loob ng 60 taon na operasyon ay hindi matatawaran at walang pinipiling panahon. Sa kasalukuyan, may 32 fully digitalized radio stations ang Bombo Radio Philippines na patuloy na naglilingkod hindi lamang sa pamamagitan ng content kundi sa impluwensya at tiwala na patunay na ang radyo ay buhay at makabago pa rin. Ngayong araw, kaisa naman ang Bombo Radio Philippines sa pagdiriwang ng World Radio Day. Surprisingly, di ba, nag-thrive ang radio because of the digital platforms that we have. No? Naging mas innovative because of the technology, because of the visual component ng social media. Ang Pilipinas, culturally embedded medium radyo, feeling we are protected, we are safe, we are secure, especially during emergencies, crisis situations. Si Dr. Sheila Mayquero. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gahete. This is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radio! Bombo! Sa iba pang mga provincial report, ang pahayag ni Senator Robin Padilla, posible daw hong magdulot ng negatibong epekto sa mga kabataan ayon sa isang psychologist. May update po dyan ng Bombo Radio Kawayan. Nagbabala ang isang psychologist tungkol sa posibleng negatibong epekto sa kabataan ng pahayag ni Senator Robin Hood Padilla na tinawag na weak at crybabies ang kanilang henerasyon. Sa panayam ng Bombo Radio Kawayan kay Dr. Doma Goot, sinabi niya ng paggamit ng salitang weak ay maaring magdulot ng psychological effect dahil sa nagiging label ito na pwedeng makaapekto sa self-perception ng mga kabataan. Binanggit niya ang konsepto ng self-fulfilling prophecy kung saan ang madalas na idinidikit na salita sa isang tao ay maaari nitong maisabuhay. Sinabi rin ni Dr. Agut na ang ganitong pahayag ay maaring makaapekto sa emotional at psychological well-being, lalo na mga may mental health concerns. Anya, mas bukas na ngayon ang talakayan tungkol sa depresyon kaya mas nakikita ang epekto ng ganitong negatibong label. Tungkol naman sa terminong crybabies, pinaliwanag ng psychologist na ang pag-iyak ay hindi kahinaan kundi pagpapakita ng kakayahang kilalanin at tanggapin ang sariling emosyon. Pinaalalahanan din niyang publiko na humingi ng tulong at suporta kung kinakailangan upang mapangalagaan ang mental health. Bagamat the intention is noble, kaya lang as a public figure and as a public official, we need to be careful with our rhetorics, para nang sa ganun maiwasan po natin yung mga bagay na po pwedeng maidulot nito, lalong-lalo na words can either make or unmake a person. At po ng mga kababayan nating nakikinig ngayon, kung mayroon man kayong pinagdadaanan sa inyong emotional health, emotional state, sa inyong mental health, we are one with you. Nais ko pong ipabatid na may tulong po at piliin po nating tulungan ang ating sarili. Kapag tayo po ay umiyak, hindi po tayo mahina. Normal lamang po na maranasan natin lahat ng mga ito, pero hindi po nangangahulugan na tayo po ay mahina. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Kawayan para sa Bombo Network News. Ako si Bombo Jason Felina nagulat. This is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Ang Philippine National Police naman nagbabala sa publiko na bantayan ang feelings para hindi mabiktima ng love scams. May mga report dyan ng Bombo Radio Rojas.
Nagbabala ang Roxas Component City Police Station laban sa love scam ngayong Valentine's Day. Sa panayam ng Bombo Radio Roxas kay Police Chief Master Sergeant Ramil Arcangeles, spokesperson ng Roxas Component City Police Station, karaniwan sa modus ng mga scammer ang paggamit ng matamis na salita, pagbeke ng impormasyon o account at paghingi ng pera sa pamamagitan ng panlilinlang. Sa huli, nawawala ang scammer pagkatapos makuha ang pera. Payo ni Arcangeles, maging maingat sa pagbibigay ng personal na impormasyon at huwag basta-bastang magpadala o magpapaniwala, lalo na kung kakakilala lamang sa online. Karamihan sa mga biktima ng love scam ay mga individual na naghahanap ng kausap sa social media o dating applications. Hinihikayat ng pulisya ang publiko na mag-report agad sa malapit na mga police stations kung mayroong taong humihingi ng pera o personal na impormasyon online. Kung sila ay naging biktima ng love scam, agad-agad na pumunta sila sa impila ng ating impila ng pulisya para matulungan ng ating mga kapulisan sa pamamagitan ng pag-imbestiga at bigyan sila ng kaukulang pansin. Especially mabigyan sila ng tulong papunta sa ating Regional Anti-Cybercrime Unit. Mula dito sa Bombo Radio Roxas para sa Bombo Network News, ako si Bombo Lindsay Ermitanyo Bade. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Bombo Sports News. Karagdagan sa ating sports news, mga kabombo, itong si Cordilleran fighter Danny Kingad. Handa na raw sa flyweight showdown kontra kay Hu Yung. Yan po'y gaganapin bukas sa ilalim po ng One Fight Night 40. May exclusive report ang Bombo Radio Baguio. Opisyal na ang laban ni Danny Kingad sa One Fight Night 40 matapos niyang matagumpay na magbawas ng timbang at pumasa sa hydration test para sa kanyang flyweight MMA tugma laban kay Hu Yung ngayong Sabado, Pebrero 14 sa Lumpini Stadium sa Bangkok, Thailand. Ang opisyal na timbang ni Kingad ay 134.4 pounds. Una nang sinabi ni dating one lightweight MMA World Champion Edward Landslide Fulayang na handa na si Danny The King Kingad para sa kanyang laban kontra sa Chinese fighter na si Wolf Warrior Hu Yung at masusing inihanda ni Kingad ang kanyang game plan laban kay Hu Yung. Sinabi ni Fulayang na 80 hanggang 90% ng mga laban ni Hu Yung ay pinanood at pinag-aralan bilang bahagi ng paghahanda ni Kingad para sa tagumpay. Ang bout na ito ay itinuturing na pivotal fight para sa 30 taong gulang na Pinoy MMA veteran na naglalayong bumalik sa titulo ng flyweight division. Tinaguri ang Wolf Warrior naman ang kanyang kalaban na si Hu Yung, isang malakas na mandirigma mula sa China na may kakayahang makakuha ng knockout at naghahangad ding makabalik sa world title contention. Kasama ang laban na ito sa stock card ng One Fight Night 40, Buntan versus Hemetsberger II, na tampok din sa iba pang MMA, Muay Thai at kickboxing bouts. Ang laban ni Kingad at Hu Yung ay isa sa mga key match-ups sa event at para sa magkabilang atleta, maaaring magbukas ito ng mas malaking oportunidad sa hinaharap depende sa magiging resulta ng laban. O sa mga kababayan natin, yung mga mahilig ng martial arts, mixed martial arts, or mga nag-aabang at sumusuporta sa endeavor natin dito sa martial arts world, huwag niyo pong kalimutang panoorin at suportahan si Danny Kingad sa nalalapit niyang laban ngayong Sabado. Mula dito sa lungsod ng Baguio para sa Bombo Network News, Bombo Benjo Guzman, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Tuloy-tuloy po sa pagsubaybay sa ating 32 fully digitalized AM at mga FM stations. Gamit po ng ating mga social media page tulad po ng Facebook, YouTube, TikTok at maging sa Bombo Mobile App. Pagkatapos ng Bombo Network News, mga kabombo, pwede po ninyong balikan ng mga programa ng ating mga provincial station. Hindi po ninyo napanood, napakinggan, o namonitor sa mga nakalipas na oras o nakalipas na mga araw. Mga kababayan po natin dyan sa may bahagi po ng Northern Luzon, nariyan pong Bombo Radio Kawayan, ang Bombo Radio Dagupan at Star FM Dagupan naman dyan sa may bahagi po ng Pangasinan area, nakatabing probinsya, ang Bombo Radio Baguio at Star FM Baguio dyan sa may Cordilleras, ang Bombo Radio Legazpi dyan sa may Bicol Region at ang Star FM Manila para ho sa Mega Manila.
Para pa rin sa ating mga listeners and viewers sa bahagi ng Northern Luzon, mapapakinggan at mapapanood ang Bombo Radyo Tugigaraw. Nariyan rin ang Bombo Radyo Lawag, ang Bombo Radyo Vigan at Bombo Radyo La Union. Sa Southern area naman, nariyan ang Bombo Radyo Naga. At bago tayo magtapos, narito ang ating oratio, Imperata for Peace. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against their rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, Pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Bombo Star Nation, mayroon na naman po tayong mahigit 10 oras bago ang araw ng mga puso. Luzon, Visayas at Mindanao at maging sa buong mundo, yan na po ang kalipunan ng ating balitaan para sa Bombo Network News Noontime Edition. Back-to-back winner sa Catholic Mass Media Awards bilang Best News Program. Mula dito sa News Center Makati, this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information, Basta Radio. Bombo! For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere. Minuto sa nakalikan sa takna sininga launa balik na diri sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby sa aton sininga mga kabombo sa dugang mga balita kag mga impormasyon. Ang Iloilo City Traffic and Transportation Management Office magatukod sang team agud nga magapang dakop sa naga-overload nga salakyan sa syudad kaupod sang Land Transportation Office kag Land Transportation Franchising Regulatory Board. Si Bombo Hana anda sa may follow-up report. Bombo Hana sa report, please go ahead. Katukod sa team ang Iloilo City Traffic and Transportation Management Office kaupod man diri sa ang pasipag-angot na mismo sa ining national agencies kaangay sang Land Transportation Franchising Regulatory Board of LTFRB kag Land Transportation Office of LTO nga tisilong man sa ining nag-viral nga video kung diin na tuman kagutok ang modernized bus kaisa man sa mga dapat likawan kag matapna na adri sa syudad sa Iloilo Bombot siya. Mauna na nga nagpahayag si Ted Colonel Ularico Garbanzos ang head sa ICDMO nga hindi ini sila ka-implement sa anti-sardinas policy since nga ini sa idalom sa LTFRB and LTO but they can only commit o kung maka-deploy kag maka-augment mismo sa ilang mga personnel agud nga magbulig sa ining anti-sardinas policy but
This morning, ginaklaro man rin ni Councilor Attorney Cedric Cabaluna bilang chairman sa Committee on Transportation nga pwede ini sila makapangdakop sa mga overloaded nga mga modernized jeepney sa syudad man sa Iloilo pinaagi sa pagsunod at pag-implement sa Regulation Ordinance 2008-393 kung diin na sa adira ang excess passenger ang termino diri. But then kung naitindihan mo daw overloading man ang ining ginanamin niya, that's why natin pwede din sila makapangdakop, makapang-check, makapag-operate, makapang-ticket mismo sa ining mga cooperative nga may overloaded man mismo nga mga modernized jeepney Bombo Chama. Klaro man diri ni Red Colonel Garbanzos nga yara na sa istoryahan na iman sang land transportation kon LPRP hangin na diri nga bag-o man nga route plan nga kung diin nadalaman diri ang paglimita sang mga ining pasahero lamang sa modernized jeepney nga kung sa dinyara lamang sa 30 sub 32 ang sulod sini and tun ano lang ang available dira nga mga may ara balasang standing ang pulo lang gid maximum of 10 lang gid nga mga pasahero ang sarang nga makatindog diri sa mga modernized jeepney kag dayon nga masiguro nga safe ini sila sa bahin man sang ining Committee on Transportation ang ila diri nga plano sa City Traffic and Transportation Management Office except sa pakipagsapol man liwat sa mga kooperatiba mismo man sila nga mga personnel nila mayara agad sang specific nga mga team nga inigid mismo ang magalid sa pag-check at pag-operate at pag-ticket mismo sa ining mga badakpan nga modernized jeepney nga nag-overload no sa ilaman nga mga trip going and outgoing man mismo dito sa may syudad sa Iloilo kapit sa city proper area and sa mga maagyan man nga mga eskwelahan. Ang luyag diri man sa City Traffic and Transportation Management Office nga ma-deliver sang PUVMP kag mismo ang sa kooperatiba nga mangin safe, efficient, and convenient and komportable gid ang mga pasahero sa pagsakay sa ilang mga public transportation. Ibabati nato na lang yung pahayag ni retired Colonel Odarico Garbanzo. Ining overloading issues no kag concern hindi lang ni yesterday or bago nga nag-viral naman ini sang nagliligad pa. Isa sa challenge nga nakita naton diri ang pag-monitor gid no. Kay kon may mga naga-inspekta ni or may naga-conduct gid sang operation para ini matigang na ang mga nagaobra sang mga overloading no, particularly sa aton nga mga modernized nga mga buses. It was reiterated sang mga concerned agencies naton, reiterated sang opisina nga ang franchise commitment sang aton nga mga transport cooperatives nga maghatag sang reliable, comfort kag efficient nga public transport. Ini dapat nga ma-reiterate kag mapasulit-sulit sa ilang mga PAO or conductors kag sa ilang mga drivers na hindi na tani ini madayon. Ini nga mga agenda gin-tackle naman ini no sa aton nga local public transport route committee kag ara man dira ang presensya sang tanan nga mga agencies nga concern. Isa sa mga gin-agrihan nga may joint operation nga matabo checking kag inspection para nga ma-prevent na ang the same nga mga violations sang sang ginaobra ni sang aton nga mga drivers kag PAO. Sa part sang Traffic and Transportation Management Office, kami willing kami mag-support, mag-dedicate sang tao para nga magbulig no sa aton nga mga national agency wherein nga sila ini ang may
department order no sang sardinas no, sardinas nga policy nga ginabawal ang sardinas nga pag ano dira no, makalatabo sa aton nga mga public utility vehicles. Mayugid nga kon may operations no, para tanan no, may joint operations para tanan ni maging aware kag tanan na mapakita nga sincero tani no. May mga sa traffic may ano na, may nadakpan niya kami no sa mga terminals, festive hub no nga pagwa dira sa area, may mga excess passenger. Ang aton nga regulation ordinance na di nga nag-exist amo na ang gina-term nila nga excess passenger. Wala ya kami sang sardinas no, kag sang word dira gid nga overloading. Ga excess passenger kay ti kon ano ang capacity nga makita no sa or pila lang ya dapat makapungko, amo na ya dapat ang i-accommodate no sang aton nga mga public utility vehicle. Ang overloading ngayon hindi malang na di sa aton nga mga modernized nga bus diri sa city. May mga report man nga ara man ini sa aton nga public utility vehicle nga naga sa probinsya no. Ang sa amon we are really nga mag-support kag ti on our end buwas maga-meeting na ako sa aton nga enforcement and clearing team nga mag-create na kami siguro ni isang personnel nga mag-conduct sang inspection through in coordination man sa aton nga LTO. Na batian ang nangin pahayag ni Retired Police Colonel Darko Garbanzos ang head ng City Traffic and Transportation Management Office kaangot man diri sa overloading issue sa mga modernized jeepney bombo truck. Alright, ang nakita kuya Bombohan na amo ang pag-justify sang kakulangan sang Iloilo City Traffic and Transportation Management Office. No? Gina-justify lang ni Sir Garbanzos nga ti may ara sila sang kapaltahan sa pagpatuman sa sining ordinansa. No? Although mahambal naton in technicalities, ang core difference between excess in passenger kag overloading, no? Nagano ang ginalantaw naton whether number of people or physical weight. No, kaya kung maghambag kang excess passenger incapacity, for example, ang isa abig ka public utility vehicle is ang iya capacity is 21 passenger or 21 passengers. Now karon 21 na kapasahero, nagpasaka pa siya sang 5, so 26. Therefore, excess in passengers na sa. Same as with kung public utility vehicle ka such as minibus, kung ang kapasidad mo is 30, may standing ka nga pulo, 40, pinasakaan mo pagid sang pulo, nag-50 na kamo, kanong tawag sina? Excess in passenger sa gihapon ina. No? Kaya tikon ba isan tang overloading, pwede makonsiderar ba si overloading sa physical weight? Naga-exceed siya sa vehicle safety operating capacity in terms of weight? Pero ang punto, sang excess in passenger, kag overloading, hindi man gid siniya maglayo lang kung puison mo, kag salbaron mong kaugalingon mo, gamayara ka sang kakulangan sa pagpatuman sang ordinansa? Bumuha na?
Yes, tama gid na Momo Cham. Kay kun lang tawon mo. Naanad kita abi eh. Naanad kita nga kun gutok sa isa iya kasalakyan, mambal kita na yun, overloaded ka na nong. Overloading ka na, Mr. Driver. No? Pero ang matutuod sina dira, nagsobra na sa kapasidad nga makater sang isa iya ka public utility vehicle ang pasahero, sobra ng ila sini nga numero. No? So, kung pariyo sa Iloilo Traffic and Transportation Management Office, saranggid nila nga madakop kag matikitan ang sinuman, minibus man, taxi man, PUJ man, nga naga-excess in passenger, no? Or kung overloaded, ang pagatawgon, overloading, pwede sila gyapon maka-issue sang ticket, maka-reprimand, maka-dakop, maka-penalize gamit ang Iloilo City Regulation Ordinance 2008-393. Plain and simple. No? Sa kung whether kinanglan pa sang LTO or sang LTFRB, daw hindi naman kinanglan guro kay ti. Klaro man sa Iloilo City Regulation Ordinance number 2008-393, Section 1, paragraph B.7, explicitly penalizes allowing passengers on board in excess of registered seating capacity. In layman's terms, sa naandan, overloading. Oh? So, pwede gid makadakop, makapenalize ang ICTTMO. Ugaling kay ti, balaan man ni Sir Garbanzos nga may kakulangan siya dira, no? Wala yan na masiplatan or kung ano pag dira, ti i-justify whereas niya lang at sa ordinansa tabi, wala nakabutang sang overloading, excess in passenger. Ti, excess in passenger gani kay ang seating capacity is 30. Ang standing pwede ginapanugutan 10 or 5. Dugangan mo pagin sang 10 or dugangan mo pagin sang 5 or bisan isa lang, excess in passengers na ina. Hindi wala bumbuhan? Oh. Hindi na kinanglan sining dapat ara ginang tinaga sang anti-sardinas, ara ginang tinaga sang ginatawag sining overloading or whatsoever. Kasimple i-differentiate mo sa aton sini mga kabumbo. Galing kiti kung pangitaan mo sang pamagi agun makaluwas ka para nga do hindi man ikaw mamukmukan, tiya mo na no? Hamalon mo lang nga tiway man na specify abi sa ordinansa tanga existing mamasandig siya sa anti-sardinas sa policy, anti-sardinas drive or overloading. No? Kaya mo na gani sa aton sining mga kabumbo, no? I-differentiate ni mong excess in passenger, no? Sa safe operating capacity isang sa tinaga nga overloading, no? Tiyang overloading, pwede man na siya nagasulubra ang tawo, pwede man ina siya nga nagalapaw na sa physical weight nga ginakarga sang isa ka public utility vehicle. Han.
Yes, tama. Ganda, Mamo Cham. Ang isa man siguro sa mga nanging rason lang una, rason gani ni Kasre Kabalo na diri nga dapat i-review gid ini mismo sang ICT-TMO ang regulation ordinance nga if ever not only kung may ara sa mga natabo, kinahanglan gid obra sang bagong ordinansa, but try to check and review kay may mga existing gid nga mga ordinansa nga pwede nila diri ma-apply and ma-implement nga pwede na ini sila kapanak bakop diri sa may siyudad sa Iloilo regarding diri sa overloading issue, Bombo Cham. All right. Ini si Bombo Hana Mendoza Andasa, hindi sa Bombo Radio Philippines, the number one most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Salamat kid na Bombo Hana Andasa. No? Kung lang tawon mo, lain gid man ang excess in passenger or simple term is overcrowding sang sa overloading. No? Ugaling kay ti sa nasiling tanabala sa aton sini nga mga kabumbo. No? Naandan na abi nga terminolohiya basta gutok gani. Oh, nong overloading ka na nong. Oh. Di ba? Kay ang iban si engineer, magpasaka nga gani isang pasahero, anong tawag? Loading o passengers, no? Oh. Magpapanaog ka? Unloading o passengers? Kung damo-damo ang passengers, overloading. Oh, wala sa aton sinimaka mo. Pero ang proper term is overcrowding or excess in passenger sandig sa iya sininga capacity. No? So kagamay sa aton sini nga mga kabumbo. Pero ang thought ara sa ordinansa nga dapat no hugot nga ginapatuman sang Iloilo Traffic and Transportation Management Office. No. Ti damo man bala ang tawo sa nga ICT-TMO kag kalabanan sining mga officer dira nila or mga opisyal nila, mga retired police. Ang iban siniti may experience man sa bahin karon iya sang traffic. Ti why gid sang may nagkaano, why gid sang mambal naton abi hangin-hangin nga may dala nga ideya or knowledge nga nagsaka sa ila sini nga ulo. Kag nakapaminsar nga ti amo-amo man lang nagyapon sa aton sini nga mga kasimanwa. Oh. Hindi naman ni siguro maglabot pagid sa korte nga hinusisaay or mayara sa magreklamo dira. No? The mere fact nga gutok, butsilingon, no? Nga ti naga-excess na siya sa iya sini kapasidad nga makater nga mga pasahero. Oh? Pero ti ang word is not overloading. Naandan lang galing mo. No? Ang proper term is overcrowding. Overcrowded. Sa aton sini nga mga kasimanwa. But silingon, nag-exceed na siya, nagsobra na siya, no? Sa registered seating capacity. Tama kahapos. Oh, for example, ikaw isa iya ka traffic enforcer. Makita mo man ina mo sa aton sini makabumbop, do nagaginutok, do damo nagatilindog, parahan mo. Oh. Dali lang, sir. No, Mr. Driver and Mr. Conductor, no, dali lang. Oh. Pila ang registered seating capacity nyo? Oh. For example, abi 30. Ang standing pila? Ginapanugutan. Example lang ini ha. Oh, ginapanugutan abi 5. Oh. Ti pag-isip sang traffic enforcer 30 nagapungko, may 7 nga nagatindog. Oh, ti excess in passenger na siya. 2 ka bilog. Violation na ina sang Regulation Ordinance 2008-393. Tama ka simple sa aton sini nga mga kabumbo. Kung pila dirang pinalidad, ti amo nang sanksyon sa aton sini nga mga kabumbo. Oh.
galing ti sa kadugayon na ni, waay gina patuman, waay gina implementar. Bisan gani ang mga local signboards lang dito, gina baliwala. Hindi na ako magpalayo, dira lang sa tubang yuayo. Sa pedestrian da bla? May ara na dira. No loading, unloading, and waiting. Pero ano? Ga-traffic diri banwa sa may Rizal area, kay dira tanan nagapugok ang modernize, ang tradisyonal, nga nagahulat sa mga estudyante nga nagatabok. Pero dako-dako dirang signboard nga no loading, no unloading, no waiting. Before this point or before this area or whatsoever, titag-apat kabilo gani dirang traffic enforcer do suwaay man lang. Ang ano kung may magsaka sa no loading, unloading area dira, nga kung may magsaka, for example, pulo magsaka, may porsyento ang traffic enforcer. Well, basi kung nagapangunyadi man sila kay may balita ako nga nabaton nga daw isang kuno ka bulan delay ng sweldo sa mga empleyado sa Iloilo City Hall. Ay basya mo na. Siyempre tao makaon. Tao mainom. Kung pamilyado, may ginagatas, may ginapaiskwila. Di isa ka bulan, dua ka bulan. Bisan isa lang ka bulan, madaling sweldo, panghakroy na na. Di ba siya mo na nga ginadisregard lang ang mga signages kay bisan illegal or nagalapa sa ordinansa, okay lang kay ginapanugutan sa mga traffic enforcer kay may porsyento sila? Kay delay nila sweldo? Amo na, is that the Ilonggo way? Hindi man tanan, why taman tanan gina mga traffic enforcer, kaya ko yung nagapati, kuya nga damo yung isang tarong. Kag-responsable nga mga traffic enforcer. Pero, ang hindi lang maayo, nga ti, kita mo na gid. Dako-dako, dira sang traffic sign nga no loading, unloading sa mo ng area. Pero nga nagapugok nila ang mga POJ, tradisyonal o kon minibus. May traffic enforcer man. Last time to, nagyan ko na, may traffic enforcer to, babae kang lalaki, ginilog-idog mo lang to nila. Why malagi saway? Tindog sila sa signboard. May nagapila, gyapon nga silakyan sa no loading, unloading. Ay, kalilintukin so. Tikon ang mga enforcer hindi makapatuman sa simpleng kag-ara na nauyatan ginasandigan niya nga ordinansa, say maswid guro sa kay Sir Garbanzos bilang siya ang head, hindi niya man mapatuman ang ara sa aton siniyang ordinansa kay ano ay siya kabalo or kinanglan specify gid ang overloading or overcrowding so that nga ma-implement nila. Hindi ba? Sang bago pa lang si Sir Garbanzos, bilib ako siya kay tanan sini kagdo halos nasipot niya ginang mga kutong sini nga mga enforcer, mga nagapangayo-ngayo. Kay ti kilala taman ng iya sini nga background bilang anay or former nangin OIC City Director, stricto, firm. Kung anong pagsulundan, ginapatuman gid. Pinangkakastong mga kutong ng mga enforcer. Tinagalaom kita nga bangod sa pagkakasad to, ang ibulos mga disiplinado, mga responsable, mga mayo, ara gyapon. Ara sila mga responsable kang mga mayo. Pero ti do nagahuya nga daw nagpigaw haw.
Oh. Kaya naman, kinanglan lang sa Iloilo City Traffic and Transportation Management Office ang energizer. Oh, or kinanglan lang sininila nga i-injikan mo sang isa ka dupa nga entusiasmo para iyang magbalik ang ila sini iyang kapagsik sa pangdakop sa mga nagalapas sini sa aton nga pagsulundan. Oh. Kay kon whereas-whereasan talang ni Permi, kung ang kilala ko pa bala nga Ilonggo Pilosoper, no? Kay kon whereas-whereasan talang ni Permi, ti manirado tay. Oh? Kung whereas-whereasan talang ni Permi, no? Why kita sang apukan? No? Mamulubigid. Oh. Ti kung mag-amo sini mga kabumbo, mamulubi, but sila kunti poor in performance. Magapadayon lamang sa paglapas sang ordinansa, ining mga batulan, kag ti siyempre, mga driver, in fairness man sila, galagas man lang sang income. Pangunyade. Oh? So kay kumo nga nalabutan na kita sa pag-ukay sang sining ordinansa, nagalaom kita nga tungdan, no, sang mga enforcer naton ang pagpatuman, pag-enforce sining Regulation Ordinance 2008-393. 30 minutos na kaligad sa takna ng alauna. Pagbalik nato na banwa, Valentine's around the world. Kumusta untang Valentine's sa mga kabumbo naton sa iban sini nga pungsod? Paano sila magsaulog? Kag ang aton sini nga sugpon sa sining pagtutok naton sa motor napping incident diri sa syudad sa Iloilo. Kung wala naglima ang kaso sa motor napping, ang ICPO director way pa nagmando ba? Nga dapat sulbaron ining mga insidentes pagpangawat sang motor. Balikan tayo ni matapos sa bilang importante nga mga panumdum. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agon makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong ukon labador sa paghugas sang mga ulutanon ukon prutas. Magdesignar sang baso ukon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kunyelo, hindi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kung tubig sa baso nga ginimnan, tipunon anay ini sa balde, agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Paano ba lang makalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kung pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masabi ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo, agud makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahin na sang pagkaresponsable ang pagkuha sa nga insurance agud masigurado nga may peace of mind sa dalan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 32 minutos na nakaligad sa takna sining alauna. Balik na diri sa pagpangalagad sa bomboanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Sa aton sining mga kabombo, check naton ang aton sini iyang mga kasimanwa sa palibot sang kalibutan
kung paano sila magsaulog sang ila sining Valentine's Day. Diri karon sa aton sining Valentine's Day around the world. Valentine around the world. Valentine around the world. Bombo Radio will give you a glimpse on how Valentine is celebrated in other countries around the world. 사랑해. Eklipade. Я тебя люблю. Valentine around the world on Bombo Radio. Sa sining nga mga tinion, makadto kita sa isaman sining ka lugar nga kung sa diin ti makabig sini iya nga didto ang Valentine's Day. Amat-amat na sini iya nga mas ginahatagan sa nagakigo sini nga pagtamod hilabi pa sa mga younger generation, no? Sa aton sini karon iya nga mga kabumbong kag ti syempre na influensyahan naman sang western tradisyon, although nga ti bisan within Asia lang, no, pero ti amat-amat sa aton sini mga kabumbo nagalain man ang pamaagi sa pag-celebrate sang Valentine's Day karon dito iya sa bahin sang Vietnam. Sa linya naton si Bombo International Correspondent, si Bombo International Correspondent Loverlyn D. Hello ma'am, good afternoon. Si Bombo Cham ini, live ikaw sa Bombo Anay sa Udto. Hello Bombo Cham, mayong Udto sa aton nga mga tagpalamati dira sa Iloilo, no? Or mayong hapon na siguro, no? Yes ma'am, 1:30 mayong hapon na. Alright. Ma'am Loverlyn, kumusta dira subong sa inyo sa Vietnam kay sa pagkabalo naton kag sa madumduman ko pa duha gali dira ang Valentine's Day sa Vietnam iya. Red Valentine and White Valentine Ma'am Loverlyn. Actually, Bombo Cham, ang mga lokal diri sa aton, no, sa Vietnam, actually sa subong bulan, ang major nila nga ginalook forward is ang Lunar New Year. Oo, so actually, ang mga lokal, mga foreigners lang man actually gid ang laban nga naga-celebrar sang Valentine's Day. Tapos yung mga lokal nga paresin na may mga partners nga mga foreign nationals man, ag mga Pilipino diri kag when it comes sa Valentine's Day, White Valentine kag Red Valentines nga ginatawag ang Vietnam magambal ka nga araw ng mga puso sa aton do special occasion gina siya. No? Diri sa ila mag-celebrar sila kumbaga ano man naabi sila do family oriented man sila, so anytime giving man sila, no, gift giving. So sa Valentine's Day kay subong Valentine buwas, no, February 14 natuon siya sa pag-celebrar nila sang Lunar New Year. So actually bisan diin ikaw diri makadto nga mga roads ang flowers ara gid Bombo Cham kung sa mall man or sa streets man, mga bulak kag mga gifts, mga ano ni bala, mga money bouquet kag mga lain-lain nga klase sang bouquet kag mga flowers in a pot. May mga chocolates man. Chocolates, oo, ara gid. So subong nga tuig ang pag-celebrar sang Lunar New Year diri tingob sa Valentine's Day Bombo Cham. So actually mga lokal nga upod naton sa trabaho subong adlaw ga pala uli na ni sila sa ilang mga probinsya kay tungod mapreparar sa buwas kag tungod kag subong man sa Lunar New Year Bombo Cham. Maghambal ka ma'am nga Lunar New Year dira, ano ang celebration dira iya sa mga local abing nga mga Vietnamese? Lunar New Year Bombo Cham is 3 days gid ni sila naga-celebrar, no, sa actually sa 16, 17 kag sa 18 ang ila celebration sini kung
ang ilang fireworks ni countdown is sa 16 sang 17, 18, 19 I mean. So 16 sang gabi ara ni sila tanan sagwa iban sini damo nga mga spots sa around Vietnam, Hanoi kag sa Ho Chi Minh nga nagplastar na sang fireworks countdown. So sa Lunes sini sang temprano gabi at hapon siguro ni mga tao sini mapadulong na sa area sang sang fireworks no. So actually kami gaplan nga stay man to kami kag malantaw sang countdown nga malapit diri sa amon sa Ho Chi Minh kami na base. So mag-celebrar sila sang Lunar New Year Bombocham. Amo ni actually ang pinaka ginahulat nila nga celebration gid kag big gid nga celebration sang mga lokal diri sa Vietnam kay amo man ni ang week nga tanan close ang work, ang mga schools. So tanan sila get together man bilog nga pamilya pag magselebrar sini Bombocham. So butsilingon nga do makabig naton na Ma'am Loverlyn nga double celebration, may Valentine's na, may Lunar New Year pa. Oo, Bombocham. Amo gid sina. Oo no. Mapululi sila ti makita mo nga bisan sa airport ikaw makadto mga lokal, bisan pa mga Vietnamese sa iban man nga pungsod ga pululi sila diri sa ilaman pungsod para mag-get together sang ila family kag amo sina luto-luto man tapos magdekorar kang nilo sang ila panimalay, bulak everywhere, mga lanterns sini, tapos magluto, magkadto sa mga baybay, kag sa water park kung sa diin nga mga tourist spots nila Bombocham nga bilog nga pamilya. Isa man sa mga ginapadulungan gidira kuno sa mga locals man or foreigner kada mayara sang mga celebration or example ang Valentine's Day man abi ining bantog bala Ma'am Loverlyn nga Han River sa Danang may mga floating lanterns kuno dira nga area. Oo, gid Bombocham no. Actually ang Vietnam nga pungsod kadamo sila sang tourist attractions. So amos ang isa sa pinaka ang ginakatuan gid sa mga foreigners bisan pa katulad naton nga mga Pilipino amo ina nga lugar man no kag ang hand bridge bala Golden Bridge. Pero actually kita no na base kita sa Ho Chi Minh Bombocham, so ang lugar sa Hoi An kag sa Hanoi na siya located. So diri man sa amon sa Ho Chi Minh damo man di mga tourist spots nga especially mga diri sa mga mountain areas nila, damo sa mga tourist spots nga mga mga foreigners amo na gakadto diri sa Ho Chi Minh lain man nga mga tourist spots ang ila ginakatuan diri kung sa Hanoi ikaw di lain man nga mga tourist spot. Kaya actually mag-travel ikaw Hanoi to Ho Chi Minh is do mga Iloilo to Manila man Bombocham. Ang mga isa man ka oras. Isa ka oras or sometimes isa ka oras sa tunga gid. Okay. So pero may ara gid ya sang so-called nga Vietnamese Valentine's Day nga adlaw gid ya Ma'am Loverlyn. May ara gid sila ya do separate nila ya hindi kay daw kasubong universally gina celebrate during February 14. May ara yang mga Vietnamese nga daw traditional nila nga Valentine's Day man. Actually Bombocham ang mga Vietnamese do wala sila ang Valentine's Day tungod lang sa aton nga mga foreigners kag sa western nga naton nga naman nila na-adapt naman nila ang mga Vietnamese na tawag nila nga may white celebration sila is actually wala nila na ginakol gid nga Valentine's Day. It's a Heart's Day man natawag nila nga it's a day nga to give love sa family, sa loved ones. Tamo bala sina Bombocham, mahatag sila regalo, mahatag sila sang manida, or usually amo na sila no. Anytime nga may sila
gatag sila na natawag nila Lucky Money. So hindi man lang na actually sa Lunar New Year bigid nga big deal siya. So may amo man na sila nga celebration nga gahatag sila sang something sa ilang sa ilang loved ones. So flowers gid kag amo sina money or regalo man amo sina. Si Ma'am Loverlyn niya may plano na for Valentine's Day. Kamo ni Sir? Bubod siya, actually, ang amon family, ari diri subong. About titingog ka mo. Nag-abot sila sang Thursday, kay tungod holiday diri sa amon, isa ka semana. So, ang kinikanan, kapakaisa, tiya sa akon nga actually nga bana, ari subong, para mag-celebrate kami Valentine's Day sa buwas. Kaon sa gwa, maglagaw kami kung walantaw sa mga, diri attractions, diri, no? Kag subong man nga upod sa holiday upod sila namon this year. So ari sila subong bumot siyang actually. Bauti kompleto gid. Hello, mayong hapon dira sa inyo. Okay. Hapon. Bao nakaapas gid dira sila, ma'am. Basi may gusto ka mo tamyawon nga nagapamati nagalantaw subong sa aton diri sa Bombo Radio. May tawag. Hello. Good afternoon, Bombo Chang. Yes, ma'am. Good afternoon. Basi may gusto ka tamyawon diri, ma'am. Happy Valentine's diri sa Iloilo. Happy Valentine's lang sa mga upod ko da sa lady, mga friends ko, kag mga sa Kalumpang. Kag sa Gimbalman. Okay. Bombo Chang. Sige, thank you, ma'am. Sino pa may gusto nga itamyawon Happy Sa lady Valentine's? supermart tupad sa Robinson Sa akon nga bana si Ryan Mahinay. O tilihit na wanay ka mo kayang banay, ayan na bilin di sa Iloilo. May bilin. Oo, kabay makaapas, mamabot siya, makabakasyon man. Ate, makahingagaw gid na Oo. Ante, ikaw may itam yan. Hello, Bombo Chang. Ginabati ko man dyan ng taga-Tubungan. O mga taga-Tubungan ba? Opo, taga-Tubungan. Salamat sa inyong panonood. Okay, si Tatay, basi may tamyaw si Tatay? Hello, Bumbatsa, may untolanda sa taga Antiki, taga Gimbal, especially taga Kalumpang, taga Kalumpang kami mo. Regards lang na kay Chip para da sa Bumbo. Ayos, sir. Thank you so much. Ma'am Loverlyn, thank you kita sa time kag mga information magin-share diri sa Bombo Radio Iloilo. Okay, salamat Ma'am Bombo Chang. Tamyaw ko galidakon ginikanan man sa Igbaras, no? Ara sila subong wala sila kaupod diri. Maybe next year, Next year, so, pas, ma'am. Oo, si tatay kag si nanay na kondera sa Igbaras. Gapamati sila subong Bombo Chang. Sa si Nanay Lerio, kuda kag si Tatay Dani, kuda sa Igbaras. Happy Valentine's Day para sa buwas. Okay. Sige, ma'am, once again, thank you so much sa imo siningan tiyempo man ka mga information gin-share diri sa Bombo Radio. Salamat Bombo Chang, mayong udto, mayong hapon sa tanan nga tagpamalamati. Diri wabit aton sininga Bombo International Correspondent direktamente sa Vietnam, si Bombo International Correspondent Loverlyn Ifondo D sa aton sininga Valentine's Around the World. Valentine Around the World. Valentine Around the World. Keep tuning in to find out how Valentine is celebrated in other countries. Valentine Around the World on Bombo Radio. For this I say, Happy Valentine's Day! Basta Radio Bombo! Kanami gali kon ululupod mo ang or upod mo imo sining family family. Sa pagsaulog sa Valentine's buti malagaw-lagaw ginto sila kuno buwaso. Ang iban sinila balaban next year makaapas ginito sila. Sa aton sining mga kabombo sa Valentine's Day, iba naman sining mga kasimanuan aton kumustahon aton sa luwas ang pungsod. 47 minutos na nakaligad sa takna sining alauna. Standby, Bombo Jomar Villa. Ang ICPO Director, si Police Colonel Wilbert Parilla, ginmanduan na ang Chief sa Police Station number 3 nga sulbaron ang kaso sang motor napping sa iya sining area of responsibility. Ini matapos kiti
na record sang Pitsa 11 ang ikalima na. No? Nga kaso sang pagpangawat sang motor diriya sa siyudad sa Iloilo, particularmente sa distrito sang Haro. Bombo Jomar sa report, please go ahead. Nagpagwa sang direktiba ang Iloilo City Police Office nga nagabando no sa mga kapulisan nga sulbaron ining motor napping incident no sa may distrito sang Haro sa labing dali sining panahon bangod sa sining asod-asod sining pag kinawatay bombo-champ no. Sunod diri kay Police Colonel Wilbert Padilla ang direktor sang Iloilo City Police Office, may directive na ini no sa mga kapulisan especially sa bahin karon sang Police Station 3 no dira sa may area sang Ungka kay based diri sa nabaton ang information duha ni ang na-report dira sa may Police Station 3 kay balamong iban sa kopya sang Police Station number 9 no pero ti bangod sa sining kinawatay sa nasambit sa karon nga distrito nagmando ini nga hindi lang sa Police Station 3 kundi sa diin man nga police station no especially sa Station 9 man nga may mga record man sining pagkinawatay no nagmando sang direktiba nga sulbaron gilayon sa labing madali sining panahon agod nga hindi na madugangan ang ining nasambit sa ni karon nga kaso sang kinawatay sang motorsiklo. Why man sa may butang sining timeline pero as soon as possible dapat matagaan no sang hustisya ining nagakatabo sining kinawatay sa nasambit sining distrito no isa gani sa ginasundan sa nikron nga basikon isa lang black bilog ang suspitsado kay sa latest ning kuha sa CCTV sa latest sining natabo sining motor napping dira sa area sang Quintin Salas do pareho ang identity no ang ining panglawason sang suspect sang pagpangawat man sang motorsiklo way back sang February 3 dira sa gwa sang Land Transportation Office no sa may Quintin Salas sa may nasambit sa ning distrito Bombo-champ. So suno kay Colonel Padilla, so kung isa lang ang tawo, isa lang ang suspitsado kag isa lang man ka area, so hindi maglayo no kag posible taga-dra man sa nasambit sa ning lugar. So mo nga dapat kuno nga tutukan agod nga hindi na mapamarisan kag ipa-intensified no ang ginatawag sining preventive measure amo ning mention sini agod nga why na sang matabo sini nga kinawatay kag may biktima naman nga mga tag-iya sini karon kang motorsiklo Bombo-champ kasunod sining nasambit sining nga insidente. Ari blanay una ang kabahin sang pahayag ni Police Colonel Wilbert Padilla sa may interview sa Bombo Radio. Ginadirect na to ang Chief of Police si Captain Naranjo kung the same person lang ba ang ang suspect considering na mayroon tayong nakuha na CCTV footage and based naman dito sa yung profile at saka figure ng katawan looks like the same person yung suspect natin. May ginadirect ko na siya na kailangang ma-solve nila ito, hindi na kailangang madagdagan pa. Yes. May dalawang incident na tayo sa dalawang incident na dyan sa Station 3. Yung motor napping. So yun yung natin na pinatulungan din natin sa mga intel natin dito sa CIO and then pina-coordinate natin sa ibang stations na magtulong paano natin ito ma-arrest ang suspect. And good thing is that nakakuha tayo ng mga ng footage na hindi siya nag-helmet. So there's a big possibility na ma-identify natin and considering na dyan siya sa area, the same area ang kinunan niya nung almost the same area lang yung nangyari. So there's a possibility na dyan lang din siya nag-ikot-ikot. So we're trying our best and I directed already the station commander to intensify din yung preventive measures nila dyan sa area, more visibility. Oo, ang sa pagka-intindi natin February 3 at sinundan ng February 11. Meron kayong sir, yung timeline na ilalagay na dapat sa ganitong pitsa ma-solve na may kasuhan na no? Hindi naman natin siya but as soon as possible time na kailangang ma-resolve. Si Police Colonel Wilbert Padilla ang hepe o ang direktor
sang Iloilo City Police Office. Ti ang isa sa tutukan sa karon agud nga hindi na mapamarisan, no, may mga directive naman siya, no, sa mga kapulisan kung paano nga ti hindi na masulit, no, kagway niya sang may mabiktima paliwat sa sining nasambit sa karon nga insidente sang pagpangawat bumutam tilang tawon tani no, kay ti sunod sa tungdan ang way man sang timeline nga ti ginbutang sini nga dapat sa munipitsa matapos na masolbar as soon as possible, no, kung may suspect mas mayo nga ti sigurado gid, no, kaysa sining latest ng kuha do nagaulo ang gid, no, ang identity ang panglawason sang sining kawatan ining nagkuha sang motorsiklo sang nagligad sining February 3, no, sa sagwa mismo sang Land Transportation Office nga naksuksok tubla sang bayo sining itom, no, nga may logo sini sang PNP kag may tinaga sining criminology sa likod sang porsyon sang iya sining bayo. Do medyo matsulot-sabi la kuno ang sa subong, no, nga nakita to sa CCTV, pero in terms karon sa panapton halin sa nagtambok siguro kay ti nakakwarta na sana bakal sa pagkaon kay limnon mo. Within 1 week na nambok sa? PD man, no, may tendency man di makon mo kun isak bilog motor pirayon to biliya to. Take kung paldo ka, siyempre baklon mo, siyempre pagkaon kag limnon. Tawgo mo to dyan mga grupo mo. Sat-sat ani pre paldo naka ano naman ko to ginaw, nakakalawit naman ko to ginaw isa ka XRE mo. Ati kun bastante kay sa manang straight nga kinananay manghabok kay mansan mo, mahabok kay magurulawas mo. Bumbutsam. Pero ti sudo kay Colonel Padilla galantaw tani kay wayman naka-helmet gali ni, no? Ti kun may CCTV pagkabalutan do gina-enhance pa ni ganis ang kapulisan mo. Total kay ara man sa Dokage man sa Intel Operatives Colonel Padilla basi kun makahatag man sa dugang sining idea kag madakpan la. Hindi lang siya basta Intel Operatives kay siya gid ang chief sang Regional Intelligence Division. Laban-laban may way man balis-balis may mga information lang ati balan namandaan ng kapulisan, may mga information man ikisa nga do hindi nila pagwas publiko, pero may mga nagahulag bumbutsam. Tilang tawon tani kay mismo ang CPO Director gahambal nga dapat di na mapamarisan kag madakpa na sa labing dali nga sining panahon ang ginatudlo sining suspect sa likod sining asod-asod sining insidente. Ang pamangkot kon masarangan ni Captain Laranyo. At tilang tawon ta kung tanong nga masolbar ni sang haro PNP bumbutsam. Kay hindi man na diya balasihan niya nga kung babae ikaw, kung lalaki ikaw. Ang punto sinadriya nga dapat madakpan ining suspitsado sa pagpangkawat sang motor kay kadamo na gid sang biktima sinyo, damo na sang nahalitan. Si amo gani, no, kabay pa nga ti sa drop lang yang daan nga distrito masolbar na kag hindi na bala mag-silo sa iban. Kunlay ni karon mag-silo kag maglapta karon. By the way, natigayon ta driblan, no, mapakigangutan ang pila sining mekaniko sa motor. Bumutsamp may kantanan ni sa nasod-asod sining kinawatay, no. Sa diinti gin plastar sinidre, no, kaya pila sining para mungutanon nga angati ang iban sining motor way man bilin ang yabi, no, nga ang ginakawat, no, paano nila himo ni sa aton sining mga kabumbo kag kun basihan ang ining mga insidente, no, do kadasig mag penetrate ting kawatan agod nga matigayon nga makuha ang motorsiklo. Sunod diri kay Renmark Guardaya, may mekaniko ni siya sa aton sa nga mga kabombo dras may banmas ang pabiyan, no. Isa sa gina-target kuno sunod sa iya ang yabihan, no, ang yabihan sang motorsiklo kay tiya mo giding kuno plagyan kung paano nga mapaandar mo ang isa sa mga motor ti gina-strongkal kuno
ang yabihan sang motorsiklo bumbutsamp, no? May ginestrongkal sila sini nga mga wiring. Actually gin-demo gani kung paano nga strongkal sina kag kung paano nga mag-ignite la, no? Magandar ang motor. Nga hindi mo pagyabihan o galing kay ti base kung makuhaan sang ideya sang iban. So medyo generic lang anay, no? May ginabukad sila sa iya sining ignition switch. Bumbutsamp kag amo nang strong caldra, no, sa mga wiring sa aton sila nga mga kabombo kag masami nga gina punteriya ang mga XRM, no, Honda XRM nga motor. Kay balan mo mahapos kuno siya gali nga i-strong kalon ang sining ignition switch, no, kun ipanggid si iban sining nga motor. Ang amo ning mga motor ang sining ignition switch balan mo pwede mo kuno ni mano mo. Pwede mo ni siya gali kuot ang wiring sa dalom bla, no, kag dira mo strong kalon kung paano nga ma-connect mo kag mapandar. Unlike si iban sila nga motor, ang wiring sa ignition switch nagaangot pa sa nagaangot pa sa takop sang headlight, no. So mo na nga antes mo ya mabukad, buksan mo na yung headlight, medyo maburbudlay, pero sa mo sini nga mga model sa motor, madasig amo na nga daw kalabanan ng nabiktima mo ning mga XRM sining motorsiklo, no. Ti sa natong dan kun way kaya kuno idea kag way kat sang ibalo sa amo sini hindi kayak dali-dali, no. So ang paglantaw ya kuno may idea sa pagmekaniko o kung nakaagi man obra bilang mekaniko, kung may kilala man nga mekaniko, ining nasambit sini karon nga kawatan kung paano nga nahimo sini. Hindi na kuno kalabot mga 5 minutos. Makuti-kuti mo da anda dayon mo, no, kung isa ka individual nga maideya sa mo sini karon nga buluhaton. Ti kalabanan sini ang matabo kung hindi nila paghimuon nga service vehicle, bumbutsam ang iban sini kuno do ginahimo nila nga motor sa pambot ang Honda kay nami kunong ya sini nga quality sina basta kun amo sinang pagagamitan mo, no. Ti kabay pang iban sini hindi na malabot sa mo sina kag ma-recover kag mabalik no, sa tag-iya sini nga natungtan. Aribla, no, ang kabahin sang pahayag ni Renmark Guardaya ang mekaniko ni sa may interview sa Bombo Radio. Tasig mo lang na sir kay Koton mo lang nila sa may dalawang ka mo nabila na dayon, start mo na dayon. Tasig na sir. Pero ang makahimo siya na laban-laban may idea gidi. May idea gidi. Hindi mo sila makawat may idea na magkuha sang kan. Kung baguhanon ka laguro dugayan siguro pa no? Ati dugayan kay yawan ka na ya. Kuha kay idea sa mga motor sa mga electrical, kuha kay gidi ko na. Ayawan ka na ya kuha. Pero kung may idea ka o mga bilang minutes, tasig na ya sir. Pag limbawa bisan nakalak pa lungi lang nang monobila. Puton lang wiring kay rekta la dayon dandara tasun anda. Mga bilang minutes? 25 minutes dasig lang na. Pero kung lak mo biulo niyang nobela mo para hindi makawat, okay, advice man? Advice man lakas. Okay, ban ginatungli mo lang na nila. Ha? Ginatungli, panong gulpin lang, ginaliso gulpin, utod mo lang ng lak. Dasig mo lang na siya. Hangay sinyo nung advice nyo ba nga do para hindi ma-strong? Hindi man, no? Kung mas okay, gitaan parkingan ng mayad Nga damo tao, lapit sa mga kanbla. Security guard. Mga guard or mga kwan. Kung mas okay, kung sa balay mo lang, hindi mo pagbilin-bilin kung diin mo motor. Kagi, kung ano mo gini, putangan mo ka kandado, kadina, okay na na. Ti kung nag-opisina kami mong Jumar, do hindi mo giguro mabilin sa inyo balaya? Aman nagaling no? Porto isa na ganang example di sa may sa may kintin sala so may gwardiya man ganito sunhan to may tapos. Pero kung XRM imo motor, di ka magkablaka. Bakal ka sang dako na nga kandado blang nga may kanina. Why labot nga ilak mo na, ikadinahan mo pag imo sining mga ruida. Ati panigurado lagid no? Oo. Ati okay naman na kaysa magbaka ka kadina kaysa magbaka ka bagong motor. Abo gani. Babutsam? Kung sa kilid mo sa poste gina-park, pareho sang kilala ko nga XRM, pwede man sa poste mo sa igaid. Kung pero kilala to kung bukado nila to guro basi pagbapos nila bukad basi kung magkalapilas-pilas kamot nila. Ang lain lang kung magsaylo ang mga dapaw-dapaw.
Kasi mga Sos bilin, Maria no? kang Joseph. Anyway, Ikaw, no, bantayan ta ni Jomsa kung Address, mala matungdan ni Police Captain Mavin Laranyo ni ang katungdanan nga ti ginatagan sa sing direktiba nga dapat sulbaron niyo ang kaso sang karnap motor napping rather dira sa may distrito sang Haro sakop sa Police Station number 3. At mo gani. So lang taon ta niya, no, kung paano nga masolbar ni kay do kasubong ano ni, do kasubong pagpakanubo ni Korrespondiente nga ti kaduan na may natabo ay gyapon man solbar. Bumut sam kasinod sining asod-asod sining aksidente. Ini si Bombo Jomar Consumo Villa, and this is Bombo Radio Philippines, the number one most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Salamat kid Bombo Jomar Villa sa imo siniyang follow-up report. Standby na kamo sa kapon lamang program. Kaupo naman sa kay Tita Regine. Isi Bombo Chama Blanco over gabilin sa imo sa mananay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number one and most trusted source of news and information, Basta Radio, Bombo! Nga mahilig sa video games, nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kon inoras nga pagtener sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kon addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Sa eskwelahan, ang pag-practice ng good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss sang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kun may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kung sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kung pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho. Mangin matinlo sa classroom kag school grounds. Ibutang sa basurahan ang basura kag indi pag-ihaboy sa bisan diin lang ilabi na sa sulod sang classroom. Respetohon ang propiedad sang eskwelahan. Halungan ang mga libro kag supplies kag likawan ang mangguba sang pagabutang nga wala mo ginapanag-iyahan. Mangin focus sa pagtuon kag likawan ang pag-istoryahan na isang classmate samtang nagadiscuss ang imo maestra o kun maestro sang inyo nga lesson. Likawan ang cheating. Masami nga kompletohon ang assignments kag test nga wala nagapangopya sa hinimuan sang iban. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agud ang selebrasyon mangin mas malipayon. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa gwa sang inyo nga balay, pero indi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemptar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo!
Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit. Halimbawa, ang balayran mo na wala para nga makalantaw ikaw sang movies. Pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang libatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps. Kag wala ka lang nakadipara, ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini. Kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscription agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras ang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agod nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga napreparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sang balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Ang kalibutan ginakabug-usan sang 71% sang tubig o kun kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas sang tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani, aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan. Sa masunod nga mga pamaagi. Magpartisipar sa mga organisasyon o clean up events. Likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic, hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga lababo ang mga basura sa panimalay, kaangay sang plastic straw, auto fluids, kag mga grasa. Kadagatan proteksyonan, kag limpyuhan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plasualados, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic.
nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section. Para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Good news! Open na ang admission application sa BS Criminology, Chemistry, Foreign Service, and BA Communication programs sa University of San Agustin. Para sa mga interesado sa sining nga mga programa, magbisita lang sa San Agustin Main Campus, General Luna Street o kon mag-apply online sa www.usa.edu.ph. Be an Augustinian! Viva San Agustin! Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for February 8 to 14, 2026. February 14 is Valentine's Day. Celebrate this occasion at Plazuela de Iloilo kag samtang kamo naga-enjoy sang inyong dinner. Si Mr. Totong Villaruz kag ang iyang banda will serenade you with a great selection of songs sa concert at the Plaza. Valentine's Day edition, mangin inyo. Umpisa alas 6 sa gabi sa Pebrero 14, Sabado. Sa tion sa musical show, 20 ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo, Valentine's Edition mags kag madamo pa nga iban ang igaparapol sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa February 15, Domingo, ginaagda ang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sa Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo nga padayon niya nga tandugon ang kasing-kasing sa mga tawo nga involved sa anomalous flood control projects nga pamatian ang panawagan angot sa restitution. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2026. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom, ay Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Hello, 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 hello. Good afternoon kids sa inyo tanan mga kabombo. Welcome na sa kahapon lamang program, one day before Valentine's Day. Ready na ako, naka-fiery red na ako. And I see a lot of flowers, bouquet of flowers around. Kaya na, naagyan ko, damo naman mga lovers. Especially dira sa may atubang sa Molo Plaza. Balaan nyo na kung anong damo na mga lovers na nag-date. Di ikaw, kung wala ikaw ka-date, boss, date yourself. Diba? Ang ginatawag nga, self-love. Love yourself. Good afternoon sa inyo tanan. This is Tita Regine. Nag-aabi-abi na sa inyo sa kahapon lamang program. Kung wala ka mo ka-date today, ini nga mga inoras, kita anay ang madet-det. Det man. Pag may time. So welcome mga kabombo. Padayon kita ang magadulong sa inyo sa atong nga ginakalingawan nga mga istorya. And mas malingaw pagid kami kung ang imo nga istorya ang among diri nga mabasahan. Gani, isulat na ipadala, i-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Pwede man sulaton ang mga kasaysayan kung hindi kayo hingabot, ang inyong luyag i-share para sa buwas or para today, pang Valentine's. Post-Valentine, pwede man, mayo na kay may istorya nyo nagid sa aton kung ano ang mga nangyayari sa inyo nga Valentine's Day. Pwede? Sige, ipadala again. Pwede ma-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or pwede man
mapadulong diri sa may Sky City Tower sa Mapa Street, Iloilo City, diri sa estasyon sang Bombo. It's a beautiful Friday, the 13th of February. Here's our song para sa inyo tanan, do hindi tani bagay, no? Kay Pray Valentine, pero ang tig-ulo is break. But I tell you, this is not the best time para makipag-break ha sa inyong mga partners. Dira dapat kung may mga nag-break, ma-reconcile para may kadet. May debt man pag may time buwas. This is Tita Regine. Welcome sa Kahapon Lamang program. Here's our song para sa inyo from Lindy Katikista. Break. Mayang hapon. Teka lang, wait lang muna. Sobra ka nang umiiksena sa buhay ko. Pwede bang time out muna? Parang napapagod na ako sa'yo. Makakaya ko rin siguro mawala ka kahit sandali. Kahit pa pang habang buhay, kakayanin ko to. Teka lang, wait lang muna. Parang naging sunod-sunuran na ako sa'yo. Pwede bang time out muna? Hahanapin ko lang ang sarili ko. Makakaya ko rin siguro mawala ka kahit sandali. Kahit pa pang habang buhay, kakayanin ko to. Sarili ko, makakaya ko rin siguro mawala ka kahit sandali. Kahit pa pang habang buhay, kakayanin ko to. Break na muna tayo. Ayoko manggulo ka sa buhay ko. Break na muna tayo. Iisip ko kasi gusto ko nang magbago. Pag-isipan na muna kung ikaw ay babalikan. Mawala ka man kahit kailan, ikaw pa rin ay nariyan. Break na muna tayo. Ayokong manggulo ka sa buhay ko. Break na muna tayo. Iniisip ko kasi gusto ko nang magbago. Break na muna tayo. Ayoko manggulo ka sa buhay ko. Break na muna tayo. Iniisip ko kasi gusto ko Well, I really hope wala asang may nag-break dira, no? Wala anay break. Para maka-Valentine's date pa ka mo. Buwas na ina. Buwas, mag-interview kita sa ating winner. Okay na siya, si Student Mom sa Lambunao. 21 minutes after 2 o'clock again. Welcome to sa KLP. Kaupo ninyo si Tita Regine. Ang first story naton is from multiple stroke survivor. Dear Tita Regine.
Mayong hapon, kag kumusta sa imo Tita Regine, sa tanan nga staff sa Bombo Radio, kag sa tanan nga mga KLP lovers. Tawag lang ako sa akon nga call sign nga multiple stroke survivor. Ari man ang akon matuod-tuod nga pangalan. Tita Regine, ari ako subong, naga-estar diri sa Barangay Holy Spirit sa Quezon City, sa Manila. Upod sang akon mga pamilya or sang akon nga pamilya. Tita Regine, allow me to share the story of my life. Kad ko nga ang napilian ko nga call sign, ang multiple stroke survivor. Suguran ko, sa August 8, 2017, the day my life totally changed. Halina ko sa akong nga night shift nga duty sa call center bilang isa ka IT. Ang usual ko nga ginagamit sa pagsulod sa akong trabaho, ang akong salakyan. Kag kun ang adlaw nga color coding ang akon sa lakyan, nagastay na lang ako sa akon obra. Kag didto nagatulog sa sleeping quarters ng call center. May motorsiklo man ako, Tita Regine, but when I was able to procure a car, laka ko na lang gid magamit ang akon nga motor. Apang ambot, kung anong nagsulod sa pensar ko, kun nga nga luyag ko magmotor at that time. Usually, Tita Regine, ang nanging purpose sa motor ko is for my motorcycle club rides, kun free time ko. So, since nag-mindset na lang ako nga motor ang gamiton sa akong pagsulod sa next shift ko, gin-prepare ko ang motor ko antes kung tani ako matulog. While preparing my motorcycle, natalupangdan ko nga double flat gali ang amo nga motor. So wala ako choice kundi bukaron ng motor. Agud hukson ang iya sini nga karito para ipa-vulcanize sa vulcanizing shop. It was past 12 noon, Tita Regine. Kag tama, gid kasingkal sang init sang adlaw. And at that time, nagaisahanon lang ako sa balay. Ang akong tatlo ka mga kabataan, ginpapauli namon dira sa uton, agud dira sila mag-eskwela. So, wala naman ako timbang sa balay, kaya hindi ko naman kinahanglan. Ang akon asawa, nasa iya trabaho. Sa laktod, I was all alone while fixing my motorcycle, being unaware of the risk that I was about to face. In spite of lack of sleep, kay halin sa akong duty, dason, wala pa ako kakaon sa panyaga, dugangan pa sang singkal sang init sang adlaw. Nakabatsyag ako sang kauhaw. Gani napensaran ko mag-inom sang tubig. At that time, Tita Regine, cold water pa ang ako niya ginainom halin sa water dispenser. Pero sa adlaw nga ina, nangin deadly para sa akon ang pag-inom sang malamig nga tubig. Tungod na halin ako sa initan sa guwa sang balay. Pulaw halin sa akon obra, kag wala pa nakakaon sang akon panyaga. The moment nga nagtupa sa sulod sang akon tiyan ang malamig nga tubig, all of a sudden, it was the point of no return. Gilayon nag-collapse ang left side sang lawas ko. My left arm just fell and became unresponsive. My left eye lost its vision. My left leg became weak. Pero conscious man ako gihapon, pero nagapungko na lang sa gate sang among nga balay. Maayo na lang nasa bulsa ko ang akon nga cellphone. Using my right arm and hand, nagtawag ako gilayon sa akon asawa, kaya ginambalan nga na-stroke ako, kag nagapungko na lang sa gate sang balay. Gilayon siya nagpauli, pero inabot pa isa ka oras, antes nga mag-abot. Amuman nga gintawgan ko man ang akon iloy, kag nagdali-dali man siya nagadto. San siya nagabot? Sa baylo nga ila ako dalon sa hospital, nagmatumato na lang ang akon iloy, nga paimnon ako sang bulong, nga para mapanubo ang akon nga blood pressure. Wala gid nila ako gindala sa hospital, kay kuno, basi maumpawan man ako, suno sa akon iloy. Isaabi siya ka nurse sadto sa Philippine Heart Center, sang lamharon pa siya, sang 1980s, kag former OFW nga nakaobra sa isa man ka hospital sa Doha, Qatar.
Gindala man nila ako matuod sa doktor, diri man sa amon sa isa ka gamay nga private clinic para bisan paano ma-check up kag maresitahan sang bulong. Ginpapauli man kami kay hambal sang doktor, nangin responsive man ang left hand ko. Makapuga man siya. Siguro tita, nagbalik ang animo sang wala ko nga side sang tiun nga ato. Sang gabi man nga ato, gintulog ko na lang ang akon nga kahimtangan kag didto ko na experience ang ginatawag nga near-death experience, Tita Regine. When I was on the other side, Tita Regine, I was able to see the what it looks like on the afterlife side. The place was all white, solemn, and peaceful. Nakita ko sa wala kag tuo nga side ang mga anghel nga nagahuyop sang trumpeta. Nagatindog lang ako sa daw conveyor kay ginadala ako sa akon nga dapat padulungan. Nakita ko man ang duha ka linya o kon pila. Ang sa right side nga linya ang madamo nga pila. Siguro amo na ato ang mga kalag nga nagadiretso na sulod sa dako nga gate nga masanag. Ang sa wala nga linya, mga malaka nga binutlo nga nagabalik kag nagapanaog kag amat-amat nagakadula. Dayon ako man Tita Regine, nagtambad sa akon atubangan ang isa ka spiritual being nga tama kataas. Ang iya kataason daw height sang board sang basketball. Ang iya tingog deep dome mellow voice nga Greek language ang ginagamit. Pero maintindihan ko siya as sa Tagalog. Ang iya laman nga ginhambal nga tinaga. Ano ang masasabi mo para ikaw ay mapagbigyan? Hindi lahat na pagbibigyan ng ikalawang pagkakataon. At that time, Tita Regine, wala ako sang nahinambit, kundi nangayo lang ako sang patawad sa akon mga sala. Kagamat-amat, nagbalik ang akon animo, pero na-hospital na ako. Kagyara sa sulod sang CT scan. Amat-amat nagasink in sa akon huna-huna ang reality of what is happening. Bisan hindi ako makahulag, kay gin full-blown attack na gidgali ako, samtang nagakatulog ako sang amo nga gabi. Klaro sa paminsaron ko nga na-stroke na gidman ako. May rejection pa sa akon paminsaron, kay ginahambal ko sa kaugalingon ko, nga basi, nagadam ko lang ako. Isa lang ako kaadlaw sa hospital, 30K na dayon ang bill ko, Tita Regine. Kag mabatian ko man, nga ginaistorya sang akon iloy ang doktor, kag ang klaro ko lang nabatian, abuton 1 milyon ang magasto sa brain surgery ko. Dason, basi mangin lantang gulay pa ako. Hambal ko sa iloy ko, hindi ako magpa-opera, kay madamo sang information nga nakastore sa utok ko sa pag-repair kag pag-program sang computer. Hindi ako magpasugot nga maoperahan ako, kay kung madula ang knowledge ko about computer, it is just the same nga intellectually inutil na ako. Ginambalan ko ang iloy ko kag asawa nga hindi ako magtinero sa hospital, mapauli ako kag kung sa balay ako madayunan, batuno na lang nila nga hasta na lang dira ang kabuhi ko. Nagpirma sila sang waiver, Tita Regine, kag in-discharge kami. Nangin bedridden ako for 3 months, ginahilot lang ang lawas ko sa manughilot, tubtob nga nagabot ang bulan sa October, kag nakabangon ako. Tita Regine, basi nakapoy ka na magbasa sang akon nga sulat. First time ko gidini nga attempt, pero panahon pa ni Tia Evelyn, nagapamati na gid ako sa Bombo. May kasugpon pa ining akon nga sulat, Tita, bahin sa akon nga journey from being a multiple stroke survivor. And this will be my very first of my many stories in life to share sa imo, Tita Reg. Ang iyong tagpasakop, multiple stroke survivor of Quezon City.
The word that caught my attention and I'm very thankful kag happy para sa imo is the word survivor. So that means na survive mo ang inang multiple stroke. And imagine, you said naka-experience ka pa sa near-death experience nga ato. When you thought, ara ka na sa ibabaw, nag-atubang ka na sa somebody who was very, very tall and was asking you, ano ang luyag mo nga pangayoon? Nga dapat pagbigyan ka sa second life. What a question. But we're more interested, what happened? Kay ti ara ka pa sa hospital, kag sige-sige ang imo na nga pagpabulong. So what happened? After nga, nag-abot ang bulan sa October and you said, nag-better ikaw. Kabay nga nakapanumbalik agad sa imo nga normal nga mga activities and especially sa imo nga work. But anyway, sige, hulato naton diri. Actually, kagina pag bukas ko sa ako nga email, doon nakita ko na may part 2 ka na sa imo nga story. But for the meantime, part 1 lang anay kita. And we thank you for that promise nga. This is just the first of the many stories nga i-share mo pa diri sa KLP. So salamat gid sa imo and God bless you. Multiple stroke survivor of Quezon City. 33 minutes after 2 o'clock, sa pagbalik naton, may sulat si Mia sa Bingawan sa iyang tigulo, Estorya de un Amor. Panabalikan natin ini mga kabombo. This is Tita Regine and this is KLP. Hindi ako Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasangkaron. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang Kagbalik na kita dayon. Dili na sa sulat ni Mia. Thank you gid sa mga pictures but we're going to show them sa last part. Alright? Dear Inday Regine. Happy Valentine's sa tanan nga KLP lovers, especially nagyud sa aton muy hermosa nga KLP host. Di ko kaintindi anong hermosa. Anyway, Inday Regine, dugay man ako kang makabutwa, nawili lang sa pamatis ng nice stories na Crying Mother of Sugarlandia, ang masubo nga istorya ni Survivor, etc. Tamiyawan ko anay si Miss Deo Sangputotan. Belated happy birthday, Miss G. Happy birthday para sa February 23. Of course, happy birthday to me, February 22. Invited ka mo tanan, pero balon lang ka mo. Kadaya. Pahanumdum lang kay Lolo Dencio, Ma'am Inbi, Miss Deo, Ex-Princess, Joyce ang Leganes, Lolo G, Miss G. Nga sa Valentine's Day, may checkpoint. Hindi ka mo maglagaw, kay ang madakpan nga wala Valentino, ang sentensya, firing squad. Uy, hala. Sa gihapon, ini si Mia sa Bingawan, Iloilo, nga nagaupod sa mga karga tapas, kag sugar planters, nga nagasinggitan, no to sugar importation, kag pataason ang bilis sang kalamay. Balik na ako sa akong istorya di on Amor, Inday Regine. Sa wala pa, machika ako anay sa inyo. Nahanungod sa pagkitaay namon ni Ma'am NB. Uy, ginsulong mo gito siya. Last January 2, naghagaray kami ng the ex-princess, Joy, nga makadto sa balay ng day Ma'am NB sa pihak nga banwa. So ginhagad namon si Miss G, pero hindi siya, kay nagpakasal na siya. Pakasal gali sa trabaho niya, kay hindi na pwede mabayaan. Nag-chat ako kay Ma'am NB nga mamasyar kami sa Ilabalay. Wala niya ako ginatagan sa complete address na kag cellphone number niya, kay hambal niya sa amon, tabuon niya lang kami sa front ka munisipyo.
Kayang ila lugar, malayo pa sa Banwa. Basi magtalang-talang kami. Ara na kami sa front ka munisipyo, sa time naging kasugtan namon, 9 a.m. Dugay na hulat namon. 10 a.m., nakontak namon but to no avail. Nag-decide kami ni Joy kag ex-princess nga pangitaon na lang namon. Ang nabalaan ko lang, family name ni Ma'am in B. B. Susaling namon sa driver, idulong kami sa pamilya B. Kay wala sa kakilala, kay Ma'am in B. Kaya code name niya na lang ina sa KLP. Kag sa Cebu man siya nag-teach. So gindulong kami ka tricycle driver sa family B sa pihak nga barangay. Maayo lang kay kilala nila si Ma'am in B sa pihak pagid gali nga baryo. So nagabot kami sa balay na nay Ma'am in B, suludlon gali nga kampo sang tubo amon ginaagyan. Pagabot namon sa balay ng day Ma'am in B, wala siya sa ila balay. Kag nagsugat siya sa amon sa Banwa. Sa mga 11:30 a.m., nag-abot si Ma'am in B. Nagliwasan na ay lang gali kami. Guwapa gali si Ma'am in B. Damo iya tanom nga mga bulak. Tapos namon panyaga, abaw, nag-video kay kami. Nami, tana si Ma'am in B magkanta. Kanta kami ka theme song namon, nga nag-aisahanon lang. Akon theme song, Inday Regine, tukso, lapitan mo ako. Tapos namati kami ka KLP. So pagpauli namon, padalaan niya kami itlog, tag-isa ka tray. Damo, usanday Ma'am in B layer, kag Bisaya nga manok. Sa 3 p.m., sakay na kami sa tricycle pauli. Mahirit pa si Ma'am in B. Hambal niya kay ex-princess. Eskwela maayo, hindi anay magnobyo-nobyo. Sabat ko kay Ma'am in B. Pabay, inang eskwela nga ina. Kay kung may kwarta ikaw, bisan 80 edad mo, pwede ka ka-eskwela. Pero ang nobyo, alangan ka magnobyo, 80 edad mo. Kundi pistahan ka sa mga marites. Ay, nako Mia. So, nagakinadlaw kami nga nagbulaganay. Pagkaaga naman, makitaay naman kami ni Jesusa, kay maselebrar kami ka birthday na. Ara man lang balay ni Jesusa sa syudad, lapit lang sa office ko. Hambal ni Jesusa, friend, mangaldo kita sa bag-o nga Central Market kay nami na. Sang ara na kami sa Kalan-an, aros kaldo iya order, akon linaga nga karne. Siling ni Jesusa, friend, namit ang arroz kaldo nila, tilawi bala? Siling ko, sa tanan nga arroz kaldo nga natilawan ko, namit gid ang kay Joy nga arroz kaldo. Ang upod ta bala sa KLP? Siling ni Jesusa, damo na ako utang kay Tita Regine, ano abi kay sakit gid mata ko kung magsulat ako, hindi gani ako kabasa. So ginatulok-tulok ko si Jesusa, siling ko, friend, sa old rich ka nga family halin? Hindi gid man, pero si Papa damo lang properties nga binakal sa Masbate. Halin pagkalunod ko, kag pagpatay sang lola ko, wala na kami nagbalik sa Masbate. Balaan mo friend, siling niya. 17 kami ka magulutod. Ha? Siling ko. So gulpe, may nagsulod nga tawo nga hindi namon kilala ni Jesusa. Kagin palapitan niya ako, siling niya sa akon. Panday mo ako, si John Evangelista ako. Makadto ako sa simbahan, kay napatay bata ko. Nga daw makaluluoy. Tiginataga na lang namon ni Jesusa sang 300 pesos. Pero may duda ako, nga daw manugtunto. Pero ang focus ko abi sa story ni Jesusa, nga 17 sila nga mag-utod. Pero sa 17 tanan sila, nakatapos, kag professionals. Ang mga utod ni Jesusa, ara sa politika, iban mayor sa probinsya sang Capiz, kag Aklan. Si Jesusa na lang maistorya pero feeling ko, natuntuhan kami. Kung tuod man nga nabatay bata na, at least nakabulig. Kung natuntuhan kami, hindi nakaliwat. Si Lola ang paring pagali, basi malipatan ta, kag patyon niya ang transistor radio na. Lola ang paring, Happy Valentine's Day, love ka namon
damuon mo nga kaon. Himua anong ka kutsara kanon mo. Kay sa birthday mo, hindi lang pearly shell sa uton ta, malambada kita. So, ari ng Istorya di on Amor. Ay, salamat. Nakalabot gid man kita sa Istorya di on Amor. In the region, samtang nag-advance ang technology, nagabarato na lang ang gugma. Sang una, mahal magugma. Antes ang Valentine's Day, mapreparar ka gid. Mabakal pagid ikaw ka Valentine's card sa mga bookstores o kun mall, sulatan ka dedication kag makadto pa sa post office. Mapila ka pa kay ang post office isaman lang diri sa syudad. Isa ka card, lapit siguro 200 pesos gasto mo. Plete mo kag bayad sa office sa post office. Kung makapadala ka or mapadala ka sang message via Telegram, ang bayad per word. Kung mapadala ka fresh flower, pwede man door to door, pero mahal ang balayran. Sang una, sa office namon since 1996, hasta subong, ga-celebrate gid kami Valentine's Day. 2 weeks before, na mga office mates ko kay kalabanan sa ila layout artists, nagaamat-amat na sila himo sa mga props para sa decoration. Mga hearts, kupido, mga pana, mano-mano nga gina-cut out nila ang masking paper kag kanami isang obra nila. Very artistic. 3 days before Valentine's Day, plastado na ang amon nga office kag amon venue kanami sa ila mag-decorate. Subong nami pagid kay isang pindot sa computer, magwa na si Heart o kung si Cupido, amo ina ang CTP. Sang una, handa namon sa Valentine's Party, ginataan nga puso, monggo, kag baringon. Kag parisan lang ni boss, lechon manok. Subong, wala na sang may gatola kapuso kung magparty kami. Puro na lang online delivery. Amo manina, ang gugma subong. Barato na. May internet ka lang, damo na mapadalaan mo sang heart kag flowers, wala ka gasto. Sa mga listeners, halong gid kita subong kay damo biktima sang peke nga gugma. Ilabi na gid ang nagapangita sang afam. Hindi gid ka mo magpadala-dala kay ang ending sina scam. Sang una in the Regine, may mga mail to order bride, no? Mga mid-80s, nag-uso ina. Bago lang ako sadto sa trabaho ko, mga office mates ko nagpakasal sila, mga Moniz, halin sa Korea. Tatlo to sila. Ay, pag-abot sang ila palakaslan, mga tigula nga mga disabled nga mga Koreano. Kadlaw, tanabos ko, pag-abot na sa office, kay siya maninoy, may piang, may bungol, pero ginpakaslan gid nila. Kagtapos kasal, gindala sila sa Korea. Subong in the Regine, uso na ang AFAM, so hindi gid ka mo magpadala-dala. Ang target nila, mga senior citizens, kag mga retirees. Kung hindi ka mo maghalong, dala sa gid ang pension ninyo. Sige, dire na kita sa photo caption. Please show the pictures. First picture, si Jesusa kag Mia na isahan kabudol-budol sa bag-o nga Central Market. Feeling ko gid because you know what, it's the same story nga ang friend ko nagmuno nga may ginagpalapit mo kuno sa iya, naghambal ba ang style the same. Nga kuno sang una, panday siya kuno nila kag amo man ang natabo no napatay man kuno ang bata ay ambot. The same story. So pareho ka mga nabudol. Anyway, left to right, next picture, si Joy, si Ma'am Inby, si Mia, kag si ex-princess. Wow, kanami sa ila, no? You had a great time together. Balan yun si Mia, amo gini siya. Ang grabe ang desire nga mapang-ubos niya ni pang tipon ang tanan nga mga letter senders kag mapangilala in person. Anyway, next picture. Extreme left, number 294. Nag-entra ako sa fun run with the civil military operations last February 8, 2026. Thanks, nakaya ko man ang 3.5 kilometers. Wow, congrats. PS,
Congratulations kay ex-princess, one of the KLP writers nga nakakuha naman sang award sa ilang school. Uy, congrats! Go, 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 ex-princess! We are so proud of you. Patiha lang ang hambal ni Ma'am Inbi. Study well, kag hindi magnobyo-nobyo. Salamat Inday Regine sa gihapon. Mia, sang Bingawan, Iloilo. Salamat gid Mia sa imo naman nga gid pang share sa amon sa sining hapon. We are being updated, no? What's happening sa iba naton nga mga letter senders through Mia. Kagin pang befriend niya, kagin pang kilala ya gid personal. Kag subong ang ila na lang ginaobra pag may time galagaw-lagaw ga pa ma-share sa mga fellow nila nga mga KLP writers. So salamat gid. Te, may date ka man boss. Det man, no? Pag may time. Salamat sa liwat, Mia sa Bingawan. 2:48 ang atong oras. Magabalik kita with another story para sa inyo. Sa gihapon, kaupo ninyo si Tita Regine, dari lang sa kahapon lamang program. Nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon. Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikadua, magpili isang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduho na nga may nagagana nga mobile phone. Ang tanan nga mga upod agod mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula o kung kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduho na nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospitala bangod sa aksidente. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Level up your future with USA. Be an Augustinian. The University of San Agustin is now ready for admissions for pre-elementary to junior high school. Visit our USA Sambag campus for senior high school. Visit our main campus on General Luna Street for college, law, or graduate school. Apply online anytime at usa.edu.ph. One choice, endless possibilities. Be an Augustinian. Mag-enroll na sa USA. Viva San Agustin! Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for February 8 to 14, 2026. February 14 is Valentine's Day. Celebrate this occasion at Plazuela de Iloilo kag samtang kamo naga-enjoy sang inyong dinner. Si Mr. Totong Villaruz kag ang iyang banda will serenade you with a great selection of songs sa concert at the Plaza. Valentine's Day edition, mangin inyo. Umpisa alas 6 sa gabi sa Pebrero 14, Sabado. Sa tion sa musical show, 20 ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo, Valentine's Edition mags kag madamo pa nga iban ang igaparapol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa February 15, Domingo, ginaagda ang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sa Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo nga padayon niya nga tandugon ang kasing-kasing sa mga tawo nga involved sa anomalous flood control projects nga pamatian ang panawagan angot sa restitution. Plazuela de Iloilo
we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2026. Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Badayin kita mga kabombo, here's the story of Ningnes ng Lambunaw. Dear Tita Regine. Good afternoon to all members of this station, especially to you, also to all senders and avid listeners, also sa mga kabataan ko, mga umagad, mga balayi ko sa diin naging matutong sanda nga tagpalamati sa ning wonderful program. Hello sa tanan ko nga classmates, kaduro kong isulat ko tanan. Si Lola Amparing, Lolo Dencho kag Lolo Abraham, ang nagpilit gid sa akon sa pagsulat. Kay inggit ako kananda, nga amo dun sanda kaday anda edad, manami pang magsulat. Si kasing manwa ko nga student mom, mahilig magsulat poem. Parehasan da ni Lola Amparing, kag Bible, kay student mom. Halin pa sang una, handom ko magsulat, paywa sang waay pa ako it operasyon, kun aga gaagto pa ako sa mga tanom ko, magtanom, hilamon, dara ko man radyo ko, pagtag-iligma, puli, pay sa maharon man ako kaday hay hadlok man ako maglingin ulo ko kag matumba. Kun kisa dya sa mga bulak ko. Kun hapon gabatang ako tapos igma. Kun kisa matulugan ako pay pag alas 2 makabugtaw gid ako mati radyo. So halin sang hindi na ako kapanaw, amo dya nagpisan ako sulat. Pagwa ako sa hospital, amo man to sa ako basa kasulat ni Lolo Dencio nga karadlawan. Nainggit ako. Siyempre, ang aton kasaysayan sa aton kabuhi, may masubo, may masadya. Kahapon, August 6, gapamati ako nga ginabasa mo sulat ko, nagayuhom ako. Nagpungko sa tupad ko bata nga dya sa tupad balay. Way ta nakamaan nga akong sulat ginabasa mo. Tapos hambal na nga, tapos mo nakabasa. Nay, buhay dun, way na mabasa sulat mo, how? Oo, bago lang natapos. Way, tako nanugid, nga akon ginabasa mo. Kaday kay nanay, ano abi kay daw manul kasipi mo? Ti ano to? Yun pa-relate na kanakon. Haha, pagkahapon nag-adto dya si Vim ko, kag isa nakatimbang, kag 4 na kabata. Kaina nag-video call sanda, hala nanda ako ka-interview. Matyagan ko tita daw dyan lang sanda sa atubang ko. Bisan ang nagasakay, kag ang sa Singapore ko nga bata, dyan sa dyan naman sinunluganay. Nagakadlaw ako, bisan isa lang ako, nagasulat ka dyang sulat, pagbasa mo kasulat ni Happy Ma'am sang kubay haro. Nadumduman ko man ang amon karadlawan nga hitabo, kay kada gabi nagarosaryo gid kami. Ginakwarto-kwarto gid kami kapakaisa nga landlady namon. May hinablos kami sa pakaisa nga gay, half-half lalaki, nga do babae man. Linong. Pagumpisa ka pakaisa ko, Avi Purisima. Nagsabat ang pakaisa ko nga gay nga, tunog-tunog gid, si Picado Concebida, kay Latin pa, ginausara sadto. Bautita ni ba punggan karadlawo namon, bisan anhon ko ka-control, pay nag-urok-ok gid ako. Buhay kag maguntat kinadlaw namon, pay sige gid na kapangadi pa kaisa ko. Anay isang urihi, ginbalikid na kami ka maghambal, nga ti sige kadlaw na lang anay kamo. Ti amo to, naguntat na kami. Another tita nagbalik si Lolo Dencio, another karadlawan. Nagtabuay sanda nga laon, kaya itong mga patay nga ginpamangkot sang babae, ang patay nga nagaagi nga pakadto siguro sa morgue, pinamangkot na ano patay ka? Ay nako. Alang-alang na nga masulat pa ako ka story ko kay no space, so alang-alang na. Tita Regine, sige short lang. About tita, grabe kadlaw ko nga isa lang ako kasulat
ni Happy Ma'am sang Kubay Haro sundan pagid sang sulat ni Lolo Dencio kag sundan sang pag-graduate kaagot namon ay nag-emotional man ako. Oo, ang aton kabuhi may kasadya, may kasubo, hampot gid ko Way na lang ako kasulat kay inog istorya ko kay kalawig dun dya. So sa sunod naman, pero duro dun dya inog hulog ko, tingob-tingob kay kalayo man kabanwan mo. So muna gani, budlay kami kakita ay ni student ma'am, especially kay emo dun ako kadya. Sige lang time will come. So until here, bye-bye until then. Love you all. Ningne, sang Lambunaw. Well, I'm sure manami gid ang yuhom sa mga people na gin-mention mo, especially ang nag-inspire gid sa imo to also write stories diri sa KLP. Numero uno na si Lolo Dencio, and then si Lola Amparing, and then si Lolo Abraham. Sige, padayon lang. I know, tambak-tambak ang mga stories na ginapangpadala mo diri. Amat-amaton ta sa gihapon. Madamo nga salamat ning Nes ang Lambunaw. Kag sa inyo tanan mga kabombo, thank you for sharing your time and especially your stories. Pabuton ko ang inyong mga istorya through email. Paki-email nyo na lang ina sa bombo_iloilo at bomboradio.info. Pwede man nga sa gihapon, sulatonin din ipadala sa kahapon lamang program. DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Magasunod na ang mga programas every afternoon after sang KLP. Siyempre, si Tuyang Ermitanya na sundan sang Provincial Jail, kag ang Dear Diary. Maraming salamat sa inyo. Advance Happy Valentine's sa inyo tanan. Tomorrow, mag-interview kita kay Student Ma'am. Sa gihapon ninyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. See you again tomorrow. Good afternoon and God bless.